Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na ang nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto, diri sa DUFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Hulyo 5, tuig 2025. Sa gihapon ini mo lang ganimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Pag ulan-ulan diri sa syudad sa Iloilo may nagtuga or nagtuga na naman sa pag dinanaw-danaw, pag binabaha sa nagkalinain sining mga kabarangayan diri sa syudad, partikularmente dira sa may distrito sa La Paz, distrito sa Molo kag iban pa. Ining masami nga pagbaba sa tagsa katigululan sini or magtupa iyang mamunog sining ulan, may paglaom paayhan nga masolusyonan. Samtang sa kangot sining balita, anay Committee Chairman sa Committee on Environment, former Iloilo City Councilor Eli Estante, may yara sang iniya natuhoy karon iya sa sining posibleng paglaom sa paghatag sa nagakigo nga solusyon sa pagbabaha. Ang revival sa mga natural waterways dako nga bulig kontra sa pagbabaha. Suno sanay konsihal. Samtang sa iban pa nga mga talupang nun karon nga mga balita kag impormasyon, Land Transportation Franchising and Regulatory Board nag-eksplikar kung nga wala sila nag-issue sa show cause order sa Metro Iloilo Transport Cooperative matapos nga nag-untat na biyahe. Muni madalag kuwar mga balita, issues kag impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na ang nakaligad sa takna sining alas 11. Standby sa aton sining mga kuturan sa iban pa nga mga talupang nun kag mga mainit karon nga mga balita nga aton sining pagatutukan diri man sa aton sining pagpangalagad. Sana siling naton ining pagmunog sang ulan, tagsa iya ka abot ang tiyempo sang tingulan, dako ginang pagproblema sang mga pumuluyo sa bahin niya sa syudad sang Iloilo, hilabi pa sa mga masami ginabaha nga lugar, katulad na gid lamang dira sa may area sang distrito sang La Paz. Ining distrito sang La Paz sa aton sining mga kabombo, kung inyo pa sini iya madumduman, nangin kontrobersyal man sang nagligad sini iya nga mga kaygayunan sa tunga sang former punong barangay sa barangay Divinagracia, La Paz, si former punong barangay Rex Teves, kag sumungman ang mga tinao sa idalom sang Iloilo City Engineer sa office. Bangod sa isa to ka posible alagyan sang tubig mga biyan nga pabuksan kung tani. But as per information, daw kasubong iya nga nahitso naman adto sa aton sining mga kabombo kag sa karon, no? Mayara naman sang nakita sina diri banwa nga mga alibyo. Pero sa paglibot naton sa area karon iya sang Divinagracia, Sinikway, no? Nakalabot kita sa may Don Esteban, sa may Alalasan, isa sa mga nakita naton dito banwa, no, nga mayara sa pumping station dira sa may area sa crossing gidla intersection sa distrito iya sa Lapos, Alalasan
barangay Don Esteban, tuod nga nagasiga to ang suga nila kina, pero nakakandado. No? Nakakandado, kag wala sang tawo. Ti may kilala kita gani nga nakamuno dito. Banuan niya basi kon solar power na ang pumping station, dira? Nagandar kon magbutlak ang adlaw, pero kagina do nagbubutlak iba ng adlaw, no? Kaga basi ang balya niya basi kon automatic na dira nga bisan wa isang tawo maandar lang siya. Kay kumadumduman pa sa aton sini iya nga mga kabombo ining purpose sang pumping station, amo kun tani iya ang pagsuyop sang tubig danaw or pagbabaha parang ibuslog dito iya sa bahin karon sang Iloilo River para bisan papano mahagan-hagan ang pagdanaw-danaw pagbaha sa distrito iya sang Lapas kag Lapos. Ti pamangkuton ta man karon may mga pumping station kita bro ay isang mga tawo. Ano bala ining mga pumping station? Automatic bala ini or manually operated ini sa aton sini nga mga kuturan? Nga ti kun pananglitan iya nga magsulod ang tubig kag mayara sa nga do naga-trigger dira para nga mag-andar. Gilayon ini nga mag-function para iya nga mag-pump out sang tubig kag mahagan-hagan ang pagdanaw-danaw sa mga barangay, partikularmente dira sa bahin sa Lapas kag distrito sa Lapos. Ang presensya gid lamang to dito iya sa may pumping station sa gincheck naton sa may area sa Lapos. Isa ka bilog sini iya nga motor kag duha ka bombilya nga nagasiga. Amo gid ang lamang ini ang nakita sang Bombo News team kag lakip na diri nga nakapadlak ini sa aton iya mga kuturan. Anyway, istoryan tadugang inakaron diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon sa palatuntunan na bumbuanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Kakinot sang tubig, kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kon magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kon may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Mga Mar, si paring Nanding may number 2 daw. At mukhang kuhol? Hindi naman, stick to one niyang sinanding. Kasama niya nga sa palayan niya. Uy, loyal ako sa only one ko. Pioneer, ang mabisang pamuksa ng kuhol sa palayan. Di agad natutunaw kaya mabisa ang Bayonet pellets. Kaya stick to one ako. Bayonet. Bayonet mula sa Jardine Distribution. Kinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone. Ilimit lamang sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Sabado, ika-5 sa buwan ng Hulyo taong 2025. Sa ating mga headlines,
Mga kaanak ng mga nawawalang sabungero muling nabuhayan at nakatagpo mano ng pag-asa na may sisilbi pang hustisya sa revelasyon ng testigo na lumutang. At ito namang witness ay binatikos ng kampo nitong si Gretchen Barreto. National Criminal Court lalong pinatibay ang kaso kay former President Rodrigo Roa Duterte. Paniwagan na ibalik ang Pilipinas sa International Criminal Court lumalakas. Epekto ng habagat dyan sa Northern Luzon, ramdam pa rin pamilya ng nasawi dahil naman sa baha ay tiniyak na tutulungan. 13 naman patay at mahigit 20 ang missing sa Texas flash flood. Sa ating balitang palakasan, mundo ng football nagluluksa sa pagpanaw ng magkapatid na Jota sa car accident. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Muli umanong nabuhayan ng loob ang ilang kaanak ng mga nawawalang sabungero sa paglutang ng testigo na si alias Totoy. Hinggil yan sa mga kasong ng pagkawala ng kanilang mahal sa buhay. Sa ginanap ng pakikipagdialogo ng mga pamilya ng missing sabungeros, doon sa Department of Justice, inihayag na nakakita sila ng pag-asa kasunod ng mga bagong revelasyon na inilutang ng testigo. Kung saan matapos nga ang ilang taon, buhat ng mapaulat ang pagkawala ng mga sabungero, ay muli na naman nagkaroon ng panibagong ulat ng pag-usad ng kaso. Ayon nga sa isa sa mga kaanak ng missing sabungeros na si Janice Esplana, ang paglabas nitong si alias Totoy at pagbunyag ng mga impormasyong kanyang nalalaman ang kanila umanong kinakapitan ngayon para makamtan ang hustisya. Aniya, may positibo na kinalalabasan ang mga nagaganap na pagpupulong kasamang kagawaran ng hustisya hinggil sa mga pag-uusap ukol sa pagkawala ng kanilang mga kaanak. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Janice Esplana, kaanak ng isa sa mga missing sabungeros. Noon po nawawala na po kami ng pag-asa na biglang tahimik na naghihintay po kami ng update pero wala po kaming makunan. Tapos ngayon po na mayroon pong lumabas na witness, napakalaki po ng aming pag-asa na dumating po yung araw na yung aming pong ipinaglalaban sa loob ng 4 na taon ay makamtan na po namin. Lalo Bagian ng mga pahayag ng isa sa mga kaanak ng missing sabungeros na si Janice Esplana. Samantala, pagkatapos naman ng isinagawang pagpupulong sa Department of Justice, ang isa sa mga kaanak ng mga biktimang sabungero na si Francesca Ramos ay binahagi rin ang kanyang kahilingan hinggil sa naturang kaso. Emosyonal niyang inihayag ang panawagan at nais na matagpuan na kahit ang labi man lamang ng kanilang minamahal sa buhay upang mabigyan ito ng disenteng libing kung sakaling ito nga ay napaslang na. Narito ang pagbabahagi ni Francesca Ramos, kaanak pa rin ng isa sa mga missing sabungeros. Para po sa akin, humihingi po ako ng tulong para po makita man lang kahit umala ang aking anak para maiuwi ko po sa amin. Isa ko po lalaki. Bakit naman po ganun, napakasakit po para sa akin. Para naman pong halip na pinatay ang aking anak. Wala naman po para sa akin. Wala naman pong magulang na itataboy ang anak para magtrabaho. Nagtrabaho po yun para makatulong sa akin. Kahit pa paano. Hindi naman po kagustuhan ng anak ko na ganun ang mangyari sa kanya. Bahagi pa yan ng pagsasalaysay nitong si Francesca Ramos, isa sa mga kaanak ng missing sabungeros. At sa kasalukuyan nga mga kabombo ay nagpapatuloy pa rin ang investigasyon hinggil sa mga nawawalang sabungero upang matukoy na ang katotohanan sa likod ng naturang pagkawala. Samantala, nanindigan naman ang kapo ni aktres na si Gretchen Barreto na walang kredibilidad si alias Totoy, ang dating katiwala ng negosyanteng si Atong Ang na nagturo sa dalawa bilang nasa likod ng pagkawala ng mga missing sabungeros. Ayon sa legal counsel ni Barreto na si Attorney Alma Malyonga, pawang mga fabricated stories ang inilabas ni alias Totoy kung saan kapansin-pansinan niya ang pagdagdag niya ng hindi kapanipaniwalang mga detalye. Tinukoy din ni Attorney Malyonga bilang nakakatawa at pawang kasinungalingan
kahilingan na statement ni alias Totoy na posibleng bahagi si Barreto sa pagkawala ng mga sabungero dahil malapit ito kay Atong Ang. Giit ng abogado ang naturang pahayag ay nagpapatunay ng pawang spekulasyon lamang ang mga inilabas ng whistleblower. Ang ibaan niya ay tiyak na idinagdag na lamang niya sa tulong ng sinumang nagpayo sa kanya. Binatikos din ng abogado ang pahayag ni alias Totoy na nakita niya si Barreto sa isang meeting kung saan tinatalakay ng grupo ang pagkawala ng mga sabungero. Ayon pa kay Attorney Malyonga, ang lahat ng mga embellishment na umano'y idinagdag ni alias Totoy sa kanyang kwento ay walang bigat sa korte dahil ang mistulang inamin lamang niya ay ang kanyang partisipasyon sa isang krimen kung totoong mayroon man bagay na magdidiin lamang sa kanya. Nanindigan ng abogado na ang lahat ng mga sinabi ng whistleblower ay hindi magtuturo sa umano'y partisipasyon ni Barreto sa pagkawala ng mga sabungero di tulad ng ipinipinta nito. Samantala, nilinaw din ang kampo ng aktres na bukas sa publiko ang partisipasyon at pamumuhuna ni Barreto sa cockfighting o itong sabong. Sa katunayan, ayon kay Attorney Malyonga, maraming mga video ang kumalat online ukol sa kanyang paghawak ng mga panabong na manok. Gayunpaman, hindi anya ito dahilan upang ituro siyang may kinalaman sa pagkawala ng mga sabungero. Gretchen Barreto knew about it. She maybe agreed to cooperate in that fantasy scenario that would not even amount even to conspiracy. There needs to be an overt act showing that she committed something in furtherance of the crime and that she had an actual participation in the commission of the crime. So sorry. You can embellish some more, but what you're saying does not amount to any participation on the part of Ms. Gretchen. Bahagi ng pahayag ni Attorney Alma Malyonga ang legal counsel ng artistang si Gretchen Barreto. Samantala, naniniwala naman si International Criminal Court accredited lawyer Attorney Gilbert Andres na magiging walang kwenta kung papipiliin man ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na iapila ang kahilingan na palitan ng dalawa sa mga hukom ng kinakaharap nitong kaso sa International Criminal Court. Ito ay kasunod na rin ang naging desisyon ng International Criminal Court na tanggihan ang kahilingan ng kampo ng dating Pangulo na i-disqualify sina Judge Maria del Socorro Flores Leira at Judge Rain Adeline Sophie Alapini Ganzo. Yan ay sa paghawak ng kaso ng dating Pangulo dahil sa issue ng jurisdiksyon. At kay Attorney Andres, magiging useless o walang kwenta kung sakaling gawin man ito ng kampo ni Duterte dahil hindi lamang ang pre-trial chamber ang may desisyon hinggil dito kundi pati na ang buong plenary of judges. Bagaman posible anya na iapila ang desisyon, ngunit ang pagpapasya hinggil naman sa kahihinatnan ng komposisyon ng plenaryo ay nagpapakitang hindi pabor ang nakakarami sa mga International Criminal Court judges sa pagtanggal o pagpapalit ng dalawa sa kanilang mga huwes. Paliwanag pa ng batikang abogado, unanimous ang naging desisyon ng plenaryo habang hindi rin bumoto ang dalawa bilang parte ng kanilang pahayag na delikadesa at yan ay kaugnay pa rin sa pagpapadisqualify sa kanila at tiyak umano na mahirapan ang kampo ng dating Pangulo na iapila o kaya ay iparekonsidera ang naturang desisyon. Narito pa ang pagbabahagi ni Attorney Gilbert Andres. Actually, the appeal would also be almost useless because it's the plenary of judges. And it's actually unanimous plenary of judges because it's really under the Rome Statute and the rules of procedure and everything. It should be the plenary of judges which will this application. It's not just the pre-trial chamber or the appeals. Bagyan mga pahayag ni Attorney Gilbert Andres, isa sa mga accredited lawyer ng International Criminal Court dito sa Pilipinas. Nitong huling bahagi nga ng buwan ng Mayo ay una na ring nanindigan sina Judge Rain Adeline Sophie Alapini Ganzo at Judge Maria del Socorro Flores Leira na gagampanan nila ang kanilang judicial function ng walang kinikilingan. Nanindigan ang dalawa na walang ground upang pagdudahan ang kanilang impartiality hinggil sa nasabing kaso.
Samantala, naghain ng International Criminal Court ng ika-11th batch ng ebidensya laban kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte kaugnayan sa kasong crimes against humanity sa ilalim ng kampanya kontra droga. Ayon kay International Criminal Court Deputy Prosecutor May Manday Niang, may 1,062 items ang isinumite noong Hulyo 1. Kabilang dito ang 7 item ukol sa Davao Death Squad noong alkalde pa si Duterte. Ang 435 items kaugnay ng mga barangay clearance killings noong siya ay Pangulo, 64 items tungkol sa pagpatay sa mga high-value targets, 86 item na nagpapakita ng iba't ibang uri ng pananagutan at 150 items na tumatalakay sa konteksto ng mga krimen. May 240 items rin bilang background materials para sa depensa ni Duterte. Si Duterte ay nakakulong ngayon sa International Criminal Court Detention Facility sa The Hague, Netherlands matapos maaresto noong Marso 11. Nakatakda ang confirmation of charges sa hearing sa Setyembre 23. Tinanggihan din ng International Court ang hiling ni Duterte na disqualify ang dalawang hukom sa kaso. Iginiit na bahagi ito ng normal na proseso ng hukuman. Samantala, nanawagan naman ang Akbayan Party List kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ibalik ang Pilipinas sa International Criminal Court. May mga pag-aaral na nagsasabing 57% ng mga Pilipino ang pabor dito. Ayon kay Akbayan President Rafaela David, ito ay moral na tungkulin upang wakasan ang impunidad at panagutin ang mga salarin. Oras natin sa buong kapuluan, 11 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Maring binati ko samahan ni Minority Senator Rizon Tiberos ang naging pahayag ni Senate Impeachment Court spokesman Reginald Tonggol. Hinggil sa hindi na raw maaaring magsimula ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte hanggat hindi pa formal na nakakapagsumiti ang 20th Congress ng mga hinihingi nilang dokumento. Git pa nga ni Tiberos, hindi si Tonggol ang kumakatawan sa buong Senado at hindi rin siya dapat na unahan o hindi rin niya dapat na unahan ang desisyon ng senator judges. Nauna nang sinabi ni Tonggol na kailangan munang makapili ng bagong Senate President bago manumpa ang mga bagong halal na senador bilang hukom dyan sa impeachment court. Habang wala pa ay nananatili pa rin si Senator o Senate President Francis Chis Escudero sa holdover capacity bilang pinuno ng Senado. Bagamat kinikilala ng Senado na tuloy ang kaso sa bagong Kongreso, sinabi naman ni Tonggol na hindi pa rin ito maaaring umusad dahil may hinihintay pang formal na tugon ng bagong House of Representatives. Noong 10 ng Hunyo ay ibinalik nga ng Senado ang Articles of Impeachment dun sa Kamara upang tiyakin na hindi nilalabag ang 1-year ban sa paghahain ng kaso at upang kunin ang kumpirmasyon na nais pa rin ng Kamara na ituloy ang naturang usapin o reklamo pagpasok ng 20th Congress. Nauna na rin itinanggi ng panig ng Senado ang hirit ni Ontiveros na maaaring panumpain ang mga bagong senador upang mapabilis ang paglilitis at ito ang kauna-unahan kasi na pagkakataon na magkakaroon ng impeachment case na magtutuloy-tuloy hanggang sa pagpasok ng bagong Kongreso. Sa iba pa mga balita, sinimulan na ng National Capital Region Police Office ang paghahanda para sa ika-4 na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Bahagi ng mga inisyal na tinututukan ay ang mga banta sa seguridad ng Pangulo at ng mga dadalo sa ika-4 na zona. Kasama rin dito ang deployment ng libu-libong mga pulis at iba pang law enforcer, traffic management plan, security protocol at iba pa. Tinitingnan din ng National Capital Region Police Office ang posibleng malawakang rally na isa sa gawa ng iba't ibang mga grupo kasabay na magiging ulat ni Pangulong Marcos. Bilang tugon dito ay tiniyak ni Quezon City Police District Acting Director Police Colonel Randy Silvio na hindi hahadlangan ng pulisya ang karapatang magpahayag. Sa halip ay sisiguraduhin lamang anya ng pulisya na maisa sa katuparan ito sa ligtas na paraan, maayos at may pagalang sa mga umiiral na batas. Kahapon, Hulyo 4 ay pinangunahan ni National Capital Region Police Office Director Police Major General Anthony Aberin ng Interagency Coordinating Conference sa Quezon City Police District Headquarters sa Campo Caringal sa Quezon City. Magaganap ang ika-4 na zona ni Pangulong Marcos nitong darating na Hulyo 28.
Oras natin sa buong kapuluan, 15 minuto na makalipas ang alas 2 ng tanghali. Muna tayo ng mga karagdagan report mga kabombo. Ang Department of Justice ay determinado na may mga labi na posibleng matagpuan pa rin dyan sa bahagi ng Taal Lake. Si Justice Secretary Remulla kumpiyansa naman sa hawak na testigo at makakapagturo ng lokal na o ng lokasyon kung saan ay inilagay yung mga labi ng naturang mga nawawalang sabungero. Yan at marami pang ibang impormasyon mula dyan sa Department of Justice. May ulat si Bombo Grant Hilario. Bombo Dennis, inihayag ng Department of Justice na determinado silang mayroong matatagpo ang labi ng mga nawawalang sabungero sa bahagi ng Taal Lake. Ayon mismo kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, naniniwala silang matutukoy ang lokasyon ng mga biktimang sabungero na inilibing umano sa naturang lugar. Kanyang sinabi na hawak nila ang mga nakalap na impormasyon at maging matibay na testimonya mula sa mga testigo na siyang nagbabahagi sa kanila kung saan maaaring itinapon ang mga nawawalang sabungero. Ito'y kasunod ng isiwalat ni alias Totoy o Julie Dondon Patidongan ang alikasyong inilibing umano ang mga missing sabungeros sa Taal Lake. Kaya't bunso nito'y siniguro ng Department of Justice ang kanilang planong pagsasagawa ng diving operation upang matukoy ang katotohanan hinggil sa mga revelasyon ni alias Totoy. Narito ating pakinggan si Secretary Jesus Crispin Remulla ng Department of Justice. May mga lead kami at may mga testigo kami nag-testify na kung saan maaring hinulog itong mga tao na nawala. So malakas po possibility sir na may bangkay na makikita sa Taal Lake? Malamang mga labi na lang. Mga labi. Hindi natin alam kung anong kondisyon nila. Pero in 3 years, lahat yan nag-aano sa tubig yan. Nalulusang. Si alias Totoy o Julie Dondon Patidongan ay ang siyang nagsiwalat din na sangkot umano ang negosyanteng si Charlie Atong Ang at aktres na si Gretchen Barreto sa kaso ng mga nawawalang sabungero, kung saan ibinunyag dito ang aligasyong si Atong ang mastermind sa pagkawala ng mga biktima na magpasanggang ngayon ay hindi pa rin natatagpuan. Kaya't ang kampo ni Ang ay maring pinabulaanan ang paratang na ito at iginit namang si alias Totoy ay walang tiyak na ebidensya. Bunso nito'y tinawag nila ang atensyon ng Department of Justice hinggil kay alias Totoy kasabay ng pagturing sa kanilalang testigo na walang kredibilidad. Ngunit ito naman ay agad na sinagot ni Justice Secretary Remulla at sinabing inililihis lamang ang taong bayan para umayon sa kanilang panig ang gusto nilang maipalabas sa publiko. Narito muli ating pakinggan si Secretary Jesus Crispin Remulla ng Kagawaran ng Hustisya. Alam niyo, kakargahan kayo ng mga yan. PR job yan eh. Kaya nga I would rather not discuss it. Kasi nga, kakargahan kayo niyan para magkaroon ng slant story nyo in their favor. Tandaan nyo, ang trabahong ito, gusto natin totoo lang. Hindi yung karga nila. Karga ng karga yan eh. Kakargahan kayo. Sa kasalukuyan, Bombo Dennis ay nagpapatuloy ang pag-iimbestiga ng Department of Justice sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Bagamat ilang taon na ang nakalipas buhat nang ito'y magsimula, tiniyak naman ng Kagawaran na maisisilbi pa rin ang hustisyang inaasam lalo na ng mga kaanak sa missing sabungeros. Nag-uulat mula dito sa lungsod ng Maynila, ako si Bombo Grant Hilario para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita mga kabombot Star Nation, bahagyang tumaas ang headline inflation sa 1.4% ngayong buwan ng Hulyo mula sa 1.3% noong buwan ng Mayo. Pasok sa tinatayang saklaw ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa unang 6 na buwan ng taong nitong kasalukuyan, nananatili sa 1.8% ang average inflation, mas mababa sa target na 2 to 4% ng pamahalaan. Bumaba rin ang food inflation dahil sa murang presyo ng gulay at bigas na pinatatatag ng mas mabuting produksyon at mga hakbang ng gobyerno. Tumaas naman ang non-food inflation dulot ng pagtaas ng gasto sa pabahay, tubig, kuryente, gas at iba pang fuel. Nananatiling pareho ang buwanang inflation sa 0.2% at ang core inflation sa 2.2% sa ika-4 na sunod-sunod na buwan. Inaasahan na bababa pa itong inflation sa 2025 bago bumalik sa target na antas, habang patuloy naman ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa pagtataguyod ng matatag na presyo para sa pangmatagalang paglago ng ekonomiya.
Oras natin, 19 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Posibleng magtulak ng mas mataas na inflation umano ang implementasyon ng bagong patakaran na 50 pesos na daily wage increase para sa National Capital Region. Ayon nga kay Philippine Statistics Authority Undersecretary Claire Dennis Mapa, posibleng maramdaman ang paggalaw sa presyo ng produkto at bayad sa serbisyo sa loob yan ng Capital Region o National Capital Region sa loob ng 1 hanggang 3 buwan. Kabilang sa mga inihalimbawa ng pinuno ng Philippine Statistics Authority na posibleng maapektuhan ay ang mga salon, spa at mga pagawaan ng appliances. Sa loob nga ng 1 hanggang 3 buwan, posible na maranasan ang pagtaas ng presyo ng anumang mga produkto, lalo na yung ilang mga commodities ay posible nga na maging pangunahing target ng adjustment at magpakita ng mas mabilis na inflation, lalo na mga may malalaking labor inputs. Sa kabila nito ay magiging pahirapan din ang pagtukoy doon sa pagsukat ng impact ng wage hike dahil naman sa presyo ng mga produkto at serbisyo ay nagbabago rin ang pagbabayad at halaga na katumbas nito dahil yan sa dikta ng iba't ibang salik o external factors. Epektibo sa ika-18 ng Hulyo ay ipapatupad ang bagong wage order dito sa Metro Manila sa 695 pesos ang minimum na pasahod para naman sa mga manggagawa na nagtatrabaho sa non-agriculture, habang 658 ang minimum para naman sa mga nagtatrabaho sa agriculture industry. Unang araw ito ay inanunsyo ng Department of Labor and Employment ang pagkakaroon ng mga adjustment para sa pasahod nitong nakalipas na linggo. Bombo International News. Patay ang hindi bababa sa 13 katao habang higit 20 naman na mga batang babae mula sa isang summer camp ang nawawala matapos ang matinding flash flood sa Guadalupe River sa Carr County, Texas nitong Biyernes. Ayon sa mga otoridad, biglang umapaw ang ilog matapos ang halos isang talampakang ulan. Sa loob lamang yan ng 2 oras. Hindi agad nakapagbigay ng babala dahil sa bilis ng pagtaas ng tubig bandang alas 4 ng madaling araw. Kabilang sa mga nawawala ang 23 na mga batang camper mula sa Camp Mystic, isang pribado Christian summer camp para sa mga babae. Hindi pa malinaw kung ilan sa kanila ang posibleng nasawi. Ang mga natitirang campers naman niligtas, ngunit hindi agad na mailikas dahil yan sa mataas na tubig. Sinuspindi rin ang July 4 celebration sa lugar at patuloy ang search and rescue operations sa tulong ng mga helicopters, drones at daan-daang emergency personnel. Nagbabala naman ang mga opisyal ng patuloy na banta ng flash floods sa susunod na 48 oras dahil sa inaasahang karagdagang pag-ulan. Sa iba pang balita, sa ibayong dagat muling tiniyak naman ng Estados Unidos ang suporta nito sa Pilipinas sa pagunita ng ika-9 na anibersaryo ng 2016 arbitral ruling na pumabor sa bansa laban sa malawak na pag-aangkin ng China sa West Philippine Sea. Sa araw ng kalayaan o Independence Day sa Estados Unidos, sinabi ni United States Ambassador Mary Kay Carlson na naninindigan ng Amerika para sa freedom of navigation at rule of law sa rehiyon. Patuloyan niya silang taga-suporta ng Pilipinas sa pagtataguyod ng batas at kalayaan sa paglalayag. Tumanggi pa rin ang China sa ruling at binatikos ang papel ng Estados Unidos sa sigalota. Tinalakay rin ni Carlson ang posibleng extension na 10% tariff rate sa ilang produktong Pilipino bago ang deadline sa ika-9 ng Hulyo. Sa larangan naman ng defense, isinusulong ang pagtatayo ng ammunition co-production facility sa dating US base sa Subic. Alinsunod yan sa kasunduan ni Defense Secretaries Lloyd Austin at Gilbert Eudoro Jr. Habang lumalala ang kilos ng China sa karagatan, patuloy naman ang pagsasaayos ng mas malalim na ugnayan na militar ng Estados Unidos at Pilipinas.
Samantala, nagpahayag naman ang Hamas na positibong tugon sa panukalang United States brokered ceasefire. Kasabay ng pahayag na handa silang makipag-usap para sa implementasyon ng kasunduan. Itong proposal ay naglalayong magpatupad ng 60-day na ceasefire o 65 araw na tigil putukan, pagpapalaya ng ilang hostages at negosasyon para wakasan ang labanan. Ayon naman sa Egypt, may positibong senyales ngunit may ilang kondisyon pa ang kailangang plantsahin. Samantala, hindi pa nagkokomento si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na nakatakdang makipagpulong kay United States President Donald Trump sa Lunes. Naninindigan pa rin si Netanyahu na dapat masangkot ang pagdisarma ng Hamas. Sa Tel Aviv naman, nanawagan ng mga pamilya ng hostages sa Estados Unidos sa US Independence Day na itulak ang kasunduan. Ayon sa mga ulat, higit 57,000 Palestinians na ang nasawi sa halos 2 taong digmaan at karamihan ay mga sibilyan. Oras natin sa buong kapuluan, 25 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Tuloy-tuloy pa tayo mga kabombo sa ating balitaan at posibleng maharap sa criminal case ang 4 na kadete ng Philippine Military Academy dahil sa umano'y pakikibahagi sa hazing. Batay nga sa report na inilabas ng Baguio City Police, sinaktan umano ng 4 na ang isang 4th class cadet at pinilit siya na gumawa ng mabibigat na physical exercise hanggang tuluyan siyang mag-collapse. Ang naturang pagmamaltrato ay nangyari umano sa loob ng halos 1 buwan noong Setyembre ng nakalipas na taon sa loob ng barracks ng Philippine Military Academy. Kinalaunan ay naospital ang biktima sa isang pagamutan sa Quezon City hanggang sa tuluyan din siyang inilipat sa Philippine Military Academy Hospital Station sa Port del Pilar. Hindi pa inilalabas ang pagkakakilanlan ng pati yung year level ng mga suspect habang inihahanda ang kasong paglabag sa Republic Act 11053 o ang Anti-Hazing Act laban sa kanila. Naninindigan naman ang Armed Forces of the Philippines na babantayan nila ang imbestigasyon at hindi hahayaan na mangyari ang hazing nang hindi napaparusahan ang mga gumawa nito at kung ito man ay mapapatunayang tunay ang naturang aligasyon. Ayon pa kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, hindi papayagan ng hukbo ang anumang uri ng pang-aabuso, hazing o pangmamaltrato sa loob mismo ng Armed Forces of the Philippines at mga training institutions na pinatatakbo nito. Samantala, bumisita si Vice President Sara Duterte kay Iglesia ni Cristo Executive Minister Eduardo Manalo nitong Huwebes sa punong himpilan ng iglesia sa Commonwealth Avenue, Quezon City. Pinasalamatan ni Duterte si Manalo at ang iglesia para sa mga programang pangkawanggawa para sa mga Pilipino sa loob at labas ng bansa, kasabay ng pagbati sa 111th anniversary ng Iglesia ni Cristo sa darating na Hulyo 27. Ito na ang ikalawang pagbisita ng Vice Presidente kay Manalo bilang Vice Presidente. Una niya itong dinalaw noong 2023 sa kapasidad niya bilang kalihim ng edukasyon. Nagpasalamat din si Duterte sa Iglesia ni Cristo sa isinagawang National Day of Rally noong Enero 13 na sumuporta kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. laban sa kanyang impeachment. Matatandaang inaprubahan ng Kamara ang impeachment case laban sa kanya noong Pebrero 5. Ayon naman kay House Prosecutor at Bukidnon Representative Jonathan Flores, hindi opisyal ang pag-usad ng paglilitis. Obligasyon niya ng Senado na dinggin at hatulan ang kaso sa sandaling magbukas ang 20th Congress. Naghatid niyan sa atin sa oras na 28 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Umaapila naman si Department of Agriculture Secretary Francisco Theo Laurel Jr. doon sa Bureau of Customs na suspindihin ang pagpapalabas ng 59 na container van sa Subic Bay Freeport. Ang malaking bulto ng mga container van ay pinaghihinalaan na naglalaman ng mga smuggled agricultural goods, pangunahin na yung sibuyas at mga isda. Kung maalala mga kabombo, ngayong linggo lamang ay nakapagsagawa ng joint operation ang Department of Agriculture, Food and Drug Administration, Department of Health at Bureau of Customs sa Port of Manila kung saan 6 na container van ang kanilang nasabat. Ang mga ito ay naglalaman ng 100 tonelada
ng fresh onions at frozen mackerel na tinataya namang nagkakahalaga ng 34 million pesos na nakapangalan sa dalawang consignee na sa ngayon ay naharap sa blacklisting. Agad na umapila ito si Secretary Laurel sa Bureau of Customs na suspindihin muna ang mga pagpapalabas ng nasa 59 na mga bagong dating na container vans at sa halip ay makapagsagawa muna ng inspection upang masiguro na walang nakapasok na mga smuggled products dito sa ating bansa. Katwiran pa ng kalihim, ang Subic-bound shipment ay iniuugnay sa 5 trading firm na sa kasalukuyan ay sumasa ilalim na sa panibagong pagsusuri para naman sa posibilidad ng pag-blacklist sa mga ito. Sa ganitong paraan niya ay bahagi ng pagprotekta ng Department of Agriculture sa mga magsasaka at masiguro na rin na magkakaroon ng patas na kalakalan dito sa ating bansa. Sa loob ng 2024, nagawa ng ahensya na makapagpa-blacklist ng hanggang 18 kumpanya at ito ay mas marami pa kumpara sa nagawa na ipa-blacklist sa pribado na mga kumpanya sa nakalipas na 10 taon. Bombo Sports News. Dito muna mga kabombo sa ating balitang palakasan, nagpaabot ng pakikiramay ang maraming football enthusiast dahil sa pagkasawi nitong football legend ng Liverpool na si Diogo Jota. Sa isang post ay sinabi ni Portuguese legend Cristiano Ronaldo na hindi pa rin ito makapaniwala na pumanaw na itong si Jota. Nag-aalay naman ng panalangin si Liverpool manager Jurgen Klopp at kasama ang pakikiramay at pakikiluksa sa pamilya ng namayapang football star. Tiniyak naman ni Liverpool manager Arne Slot na mananatili ang mga alaala ng football star. Magiging bahagian niya ng team ang kanyang pangalan kung saan sa mga panalo ng kupunan ay kasama siyang magdiriwang. Maliban nga sa mga football star, nagpahayag din ng kalungkutan sina NBA star LeBron James, United Kingdom Prince William at maraming iba pa. Sa kasalukuyan mga kabombo, patuloy pa rin ang isinasagawang investigasyon kaugnay ng pagkasawi nitong si Jota. Kasama ang kanyang kapatid na si Andre Silva na isa ring professional footballer. Ang dalawa mga kabombo ay nasawi matapos masangkot ang kanilang sasakyan sa isang road accident kung saan itinuturong dahilan ay ang pagputok ng gulong, bagay na pinagdududahan ng ilang observers habang may isinasagawa na ngayon na malalimang investigasyon. This is Bombo Radio Philippines, #1, most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation, we connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Basta Radio Bombo! Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, nahaharap sa banta ng disconnection ang lungsod ng Maynila matapos makatanggap ng notice mula sa utility at service providers dahil sa hindi nabayarang bills na umaabot sa 133 million pesos. Kabilang sa mga pasilidad na posibleng maputulan ay ang mga pampublikong paaralan, health centers at mga tanggapan ng gobyerno. Inamin naman ni Mayor Isko Moreno na gipit na sa pondo ang lungsod. Hindi ito anya tungkol sa politika kundi sa malalang problema sa financial management. Nakiusap rin si Moreno sa service providers na huwag munang putulan lalo't apektado ang mga serbisyong mahalaga sa operasyon ng pamahalaan at kabuhayan ng mga residente. Tiniyak ng alkalde na ginagawa ng city government ang lahat para bayaran ang utang sa loob ng 2 buwan nang hindi naaantala ang serbisyong pampubliko. Sa iba pa nating mga balitang tinutugay-gayan, ipinasara ng Department of Migrant Workers ang isa na namang travel and recruitment agency na umano'y sangkot sa ilegal na pangalap ng mga aplikante na nais na magtrabaho sa ibang bansa.
Isa sa mga biktima ang nagsabing inalok siya ng trabaho bilang mushroom picker doon sa bansang Poland na may sahod sana na 70,000 pesos. Ngunit nang matanggap niya ang work permit, lumalabas na siya ay itatalaga bilang factory worker na umaabot lamang ho ang sahod sa 200,000 ang kanyang o yung kanyang naibayad, ngunit hindi magiging sulit dahil mas malaki pa yung hiningi sa kanya kaysa naman sa kanyang inaasahang matatanggap, at yan ay hindi na rin siya nakalipad patungo sa naturang bansa. Dahil nga dito mga kabombo, nagsagawa ng entrapment operation ng Department of Migrant Workers laban sa parehong travel at recruitment agencies. Paalala nga nitong si Department of Migrant Workers Assistant Secretary Jerome Alcantara, bawal ang mag-recruit ng walang lisensyang hawak mula sa Department of Migrant Workers, at hindi rin pwede na ipagamit ang lisensyang hawak nila para sa ibang mga recruitment agencies dahil ito ay specific lamang para sa partikular na recruitment agency. Nagbabala naman ang Department of Migrant Workers sa publiko na mag-ingat doon sa mga nag-aalok ng overseas jobs at pinapayuhan ng mga aplikante na i-verify muna yung kanilang mga tinutungo ng mga recruitment agency, at yan ay lalo na kung magbabayad na ng malaking halaga ng salapi, at kung nag-a-apply o nagpuproseso ng mga dokumentong kinakailangan at hinahanap ang iba pang mga impormasyon hinggil sa naturang recruitment agency. Samantala, magtatapos bilang summa cum laude ang kabuuang 241 students ng University of the Philippines, Diliman. Ang mga ito ay sabay-sabay natatanggap ng diploma sa ika-114th General Commencement Exercises sa University of the Philippines Amphitheater na nakatakda bukas, Hulyo 6. Maliban dito, aabot din sa 1,143 na mga estudyante ang magsisipagtapos bilang magna cum laude, habang 985 ang magtatapos bilang cum laude. Ang mga ito ay mula sa mahigit 500 students ng University of the Philippines, Diliman na magsisipagtapos ngayong taon. Ang summa cum laude ay isang academic distinction na ibinibigay sa isang estudyante na nakakuha ng weighted average grade na 1.20 o mas mataas pa. Ang mga magna cum laude naman graduate ay mayroong 1.45 o mas mataas, habang ang mga mayroong magna cum laude award ay may grado na 1.75. Nitong nakalipas na taon, umabot sa 286 students ang nagtapos bilang summa cum laude, habang 1,109 naman ang nakakuha ng magna cum laude distinction at 788 ang nakatanggap ng cum laude distinction. Sa iba pang mga balita, pinag-aaralan na mga kabombo ng Insurance Commission ang pagtataas sa benepisyo at maging yung premium ng compulsory motor vehicle liability insurance na hinahanap bilang bahagi ng mga requirements. Ito ay bilang tugon na rin sa dumarami na mga insidente ng aksidente at iba pang mga kahilintulad na sitwasyon sa mga lansangan sa buong bansa. Ito man ay dahil sa salpukan ng magkaibang sasakyan, karambola o kahit self-accident. Batay nga sa draft ng binubuong circular ay posibleng tataas pa ng doble ang limit of liability o yung halaga na maaaring bayaran ng mga transport service sa oras yan na sila ay masangkot sa road accident. Ito ay maaari umano na aabot ng hanggang 400,000 pesos. Sa benepisyo, inaaral mga kabombo ng komisyon ang pagpapataas pa dun sa death indemnity at permanenteng kapansanan na idinulot ng isang aksidente, maging yung ginastos para sa pagpapagamot o yung tinatawag na medical cost. Pinag-aaralan na rin mga kabombo ng naturang tanggapan na itaas ang umiiral na premium rates na binabayaran para yan sa compulsory motor vehicle liability insurance. Saklaw nito ang mga
aksidente na naitatala sa pamamagitan ng paggamit ng tourist cars at maging yung public utility buses at tourist bus, maging ang motorcycle at tricycle, maging ang trailers, private cars at light at medium commercial vehicle, pati na ang heavy commercial vehicle ay kasama rin sa bilang o ikinukonsidera hinggil sa naturang mga proposal. Kung babalikan mga kabombo, ang data nga ng Philippine Statistics Authority, lumobo pa sa 13,000 katao ang naitalang nasawi dahil sa mga road accident sa bansa noong 2023. Isa sa may pinakamataas na pinagsama-samang bilang ng mga nasawi sa iba't ibang panig ng bansa. At dito nga mga kabombo, sa iisang lansangan pa lang sa Metro Manila ay pumalo sa 8,000 mahigit ang bilang ng aksidente, kagaya lamang dyan sa C5 Road at maging sa kahabaan ng Epifanio de los Santos ay mahigit 8,000 rin ang naitalang aksidente batay sa record na nakalap ng Bombo Radio Philippines. Ayon pa sa komisyon, ang naturang hakbang ay bahagi ng pagtugon sa hangarin ng Administrasyong Marcos na pagbutihin ang tulong para yan sa mga nagiging biktima ng mga nangyayaring aksidente sa mga kalsada sa ating bansa. Samantala, aabot naman sa 103,652 materials ang nabigyan ng angkop na klasifikasyon ng Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB mula buwan ng Enero hanggang nitong Hunyo ng kasalukuyang taon. Ito ay patunay na patuloy ang pagsisikap ng board na matiyak ang lahat ng pelikula, programa sa telebisyon at iba pang katulad na mga materyales ay naayon sa pamantayan ng MTRCB. Sa nasabing bilang, 65,769 ay mula sa telebisyon, 36,263 TV plugs, 834 publicity materials, 490 movie trailers, 287 local at mga banyagang pelikula at 9 na publicity materials. Binigyan din ni MTRCB Chairperson at CEO Lala Soto Antonio ang kahalagahan ng papel ng board sa paglikha ng ligtas na panoorin, lalo na para sa mga bata. Pinuri rin ni Soto Antonio ang dedikasyon at sipag ng mga board members at kawani ng MTRCB na patuloy na ginagampanan ng kanilang tungkulin ng may integridad. Sa punto ito ng ating balitaan mga kabombo, dadagkuhan na natin ang ulat ng ating mga himpilan at unahin natin dyan sa may Hilagang Luzon sapagkat itong patuloy nating minomonitor na kalagayan hunang panahon, lalo na't may epekto pa rin itong habagat na hinahatak ng bagyong nakalabas na ng ating Philippine Area of Responsibility. May naitala na hong nasawi at yan ay sa mga initial data na hawak ngayon ng ating local station. Senior citizen ho yung napaulat na isa sa mga binawian ng buhay dyan sa may Bacnotan, La Union dahil daw sa epekto ng habagat. Alamin natin ang update ng Bombo Radio La Union. Nalunod patay ang isang 67 years old na senior citizen matapos itong tangayin ng malakas na agos ng ilog habang papawi ito, dala-dala ang kanyang alagang baka. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Major Lawrence Canuelas, tagapagsalita ng La Union Police Provincial Office, na pag-alaman na nagpaalam ang biktima sa kanyang pinapasukang water refilling station sa barangay Ginabang sa bayan ng Bacnotan upang iuwi sana ang kanyang alagang baka dahil sa malakas na pag-ulan, dulot pa rin ng umiiral na habagat at ng kalaunay hindi na ito nakabalik pa. Agad itong inireport sa mga otoridad at nagsagawa ng search and rescue operation, ngunit bigo silang mahanap ang biktima dahil na rin sa sama ng panahon. Matapos ang magdamag na paghanap at ng kalaunay bumaba ang water level ng nasabing ilog, natagpuan ang katawan ng biktima na wala ng buhay at nakasalanlan ang kanyang katawan sa mga troso ng nasabing ilog, ngunit hindi na nakita ng otoridad ang alaga nitong baka. Nagpaalala naman ang opisyal na panatalihing ligtas ngayong panahon ng tag-ulan. Meron tayong droning incident sa may Bacnotan wherein isang matandang nalunod. Trabaho ito sa may refilling stations. Sinabi nila na nagpaalam daw itong matanda na medyo nung malakas na kasi yung ulan na meron siyang pinastol doon na baka malapit doon sa may ilog ng Ginabang. So then after that, nagtaka sila na hindi na dumating yung matanda. Immediately, yung kapulisan natin ng Bacnotan, head by their chief of police,
Then pumunta po sila doon sa may area kung saan pupunta yung matanda. Then doon nga, nakita nila yung matanda na nakasalangsang na doon sa may kawayanan, doon sa may ilog. Ating napakinggan na ang eksklusibong panayam ng Bombo Radyo La Union kay Police Major Lawrence Ganuala sa tagapagsalita ng La Union Police Provincial Office. Yan ang ulat mula sa Bombo Radyo La Union para sa Bombo Network News. Bombo Raymond Dachor para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Dako naman tayo sa bahagi ng Mindanao. Ang tatlong Daula terrorists voluntaryong sumuko sa Maguindanao del Norte. Itong mortar rocket launcher at ang mga improvised explosive devices isinuko rin. May mga detalye dyan ang Bombo Radio Coronadal. Nasa kustodiya na ngayon ng mga otoridad ang tatlong kasapi ng pinagsanib na grupong Daula Islamia at Bangsamoro Islamic Freedom Fighters matapos na voluntaryong sumuko sa Philippine Marines sa Maguindanao del Norte. Ayon sa ulat ng 1st Marine Brigade at 6th Infantry Division Philippine Army, kusang loob na nakipag-ugnayan ang tatlong lokal na terorista sa mga opisyal ng Marine Battalion Landing Team 2 sa tulong ng mga lokal na opisyal. Nangako ang mga ito na tatalikuran na ang kanilang dating buhay at makikiisa sa mga programa ng kapayapaan at seguridad ng nasabing unit. Sa klaw ng operasyon ng MBLT-2, ang mga bayan ng Barira, Matanog, Parang at ilang mga barangay sa Sultan Mastura at Sultan Kudarat sa lalawigan ng Maguindanao del Norte. Ang mga unit ng 1st Marine Brigade sa lugar ay nasa ilalim ng operational control ng 6th Infantry Division Philippine Army. Napag-alaman na bago na numpa ng katapatan sa pamahalaan, isinuko muna ng tatlong dating rebelde ang dalawang 60mm mortars, isang B-40 rocket launcher at ilang mga improvised explosive devices sa mga opisyal ng MBLT-2. Ayon sa salaysay ng tatlong sumukong terorista, matagal silang nagpalipat-lipat sa mga liblib na bahagi ng Barira upang makaiwas sa operasyon ng MBLT-2 na may malawak na saklaw ng anti-terror operation sa lugar. Kaugnay nito, nagpasalamat naman sina Brigadier General Romulo Quimado, ang commander ng 1st Marine Brigade, at Major General Donald Gumiran, ang commander ng 6th Infantry Division, sa mga residente ng Barira at sa mga lokal na opisyal na tumulong sa paghimok sa tatlong terorista upang sumuko at tahakit ang landas ng kapayapaan. Ayon naman kay Lieutenant Colonel Rodin Orbon, ang tagapagsalita ng 6th ID Philippine Army, patuloy ang kanilang panawagan sa mga armado at teroristang grupo na sumuko na rin upang makapamuhay ng payapa kasama ang kanilang mga pamilya. So ang panawagan po namin, ang nagpapatuloy po nating panawagan ay i-abandon na nila yung armadong pakikibaka, yung mga teroristang gawain at magbalik loob na po sila. Tutulungan naman po natin sila na magbagong buhay. Sa ating mga kababayan, maging vigilant, maging observant. Huwag po kayong magtubiling magbalita, magsumbong sa pinakamalapit nyo po na Army Detachment o PNP Detachment para po magawa namin ng paraan at makaresponde po kami agad. Ang naging pahayag ni Lieutenant Colonel Rodin Orbon, ang tagapagsalita ng 6th Infantry Division Philippine Army at JTF Central. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mira Serbo para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio! Bombo! Ito naman mga kabombo at mga ka-Star Nation sa mga interesado ho sa mga exhibit at lalo na yung mga bahagi ng ating kasaysayan, ang exhibit ng Classics of Philippine Cartography ay binuksan para sa publiko ng National Museum of the Philippines na nakabase dyan sa Central Visayas. Alamin natin ang kabuuan ng detalye niyan sa ulat ng Star FM Cebu. Formal lang binuksan ang exhibit ng Classics of the Philippines Cartography mula sa 16th hanggang ika-20th century sa Philippine National Museum of the Philippines, Cebu. Ang natulang eksibisyon ay binubuo ng mga orihinal na koleksyon at reproduksyon ng mga mapa mula sa mga miyembro at institusyon ng FIMCO sa Pilipinas, Netherlands, Spain at ng United Kingdom. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Andoni Aboitis, ang chairman ng National Museum of the Philippines, inihayag dito na maituturing umano ang exhibit na
nga espesyal dahil sa mga samot-saring mga antigong koleksyon ng orihinal na mapa, hindi lamang sa Cebu, maging sa buong Pilipinas. Sinabi pa nito na layunin ng naturang exhibit ay alamin ang pinagmulan ng mga lugar, salita, kultura, maging ang importanteng tao, partikular na naninirahan sa nasabing lalawigan. Old maps of the Philippines from the 16th to the 20th centuries. So the purpose is to bring it to another audience outside of Manila, basically, which is Central Visayas, Cebu, so that another set of Filipinos can enjoy the maps, understand our history, expand their understanding. Ayon naman kay Jimmy Gonzalez, ang presidente ng Philippine Map Collectors, na bawat mapa na nakadisplay sa naturang museo ay may kanya-kanyang umanong kwento na kung saan ang ilan sa mga mapa ay nasa 16 na siglo na ang tanda. Dagdag pa nito na hindi lamang ito isang sining, kundi upang mabigyan din ng bawat individual, lalong-lalo na ang mga kabataan na nakadepende sa digital gadgets, ng bagong kaalaman tungkol sa kasaysayan ng mapa sa Cebu at ng Pilipinas. Binigyan din naman ni Marga Benamera, isa sa mga Board of Trustees ng FIMCOS, na hindi lamang sa digital na pamamaraan matututunan ang paggamit ng mapa, maging ang lumang mapa na bahagi ng ating kasaysayan ay kaya rin itong makipagsabayan. Anya, may mga pagkakataon na ang digital na pamamaraan ng mapa ay hindi tumpak dahil na rin sa mga sistema ng teknolohiya, ngunit ang mapa umano ay kayang dalhin ang sinuman sa mga lugar na gusto nitong puntahan, kung kaya't mahalaga umanong matutunan ito ng kabataan. Samantala, bukas sa publiko ang gallery at tatagal ng 6 na buwan, kaya naman hinihikayat ang lahat na bisitahin ng museo, lalo na't ito ay libre at isang magandang pagkakataon para sa mga interesado na makita at matuto. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Kylie Cristal nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang mga matataas na opisyal ng Philippine National Police sa Western Visayas, negatibo sa ilegal na droga matapos ang isinagawang surprise drug test. Narito ang mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Rojas. Ligtas sa illegal na droga ang lahat ng key officers ng Police Regional Office 6 at Capiz Police Provincial Office matapos lumabas ang resulta ng isinagawang sorpresang drug test kamakailan. Sa panig ng Police Regional Office 6, isinagawa ang surprise drug test sa Madiaas Hall, Camp General Martin Chofilo B. Delgado sa Iloilo City. Pinangunahan ito ni Police Regional Office 6 Regional Director Police Brigadier General Josefino D. Ligan na sumaklaw sa buong command group, regional staff at deputies, mga provincial at city directors, force commander ng Regional Mobile Force Battalion 6 at mga regional chiefs ng National Support Units. Layunin ng aktibidad na patunayan na nangunguna ang mga opisyal ng Police Regional Office 6 sa paglaban sa illegal na droga bilang bahagi ng pinaigting na internal cleansing program. Sinusuportahan din nito ang direktiba ng Chief PNP na si Police General Nicolas Torre III na itaguyod ang accountability, integridad at modernisasyon sa organisasyon. Samantala, kinumpirma rin ng Capiz Police Provincial Office na negatibo sa illegal na droga ang 38 opisyal na sumailalim sa kanilang sariling drug test noong Hunyo 30. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Police Captain Mary Chris de la Cruz, ang Police Information Officer ng Capiz Police Provincial Office, sinabi niyang inaasahan na nila ang magandang resulta dahil mahigpit ang kanilang kampanya laban sa mga pulis na masasangkot sa illegal na droga, lalo na sa hanay ng mga opisyal. Dagdag pa ni de la Cruz, sa taon-taon nila itong ginagawa bilang bahagi ng kanilang programa sa transparency at paglilinis sa hanay ng kapulisan. Ayon kay De La Cruz, 18 police commissioned officers mula sa provincial headquarters at 17 chief of police mula sa mga municipal at city stations, 2 mobile force commander at 1 leader ang kasama sa mga sumailalim sa drug test. Pag may ara nga nag-positive kunwari, ma'am, mag-conduct o liwat ang ato ng provincial forensic unit ang confirmatory test
At pag nag-positive pa talaga doon, magkakaroon na siya ng kaso, ma'am, no, administratibo. Kasi syempre, ang violation ng 9165 kay positive siya sa paggamit. Kag ma-assign na siya dahil sa personal hoarding area natin, ma'am. Pwede pa rin yan, ma'am, maulit sila, ma'am, na i-drug test kung may mga signs nga baka gumagamit sila. So wala na, kasiguraduhan nga katapos ka na, hindi ka na mag-drug test. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Darren Salomeo Henson para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ang Israel, mga kabombo, ay pinuri ang isinusulong ng mga mambabata sa Amerika na bigyan ng kapangyarihan si US President Donald Trump na magpadala ng bunker blaster bombs sa Israel kapag nagpatuloy pa rin ang Iran sa pag-develop ng nuclear weapon. Alamin natin ang update na kalapyan ng Bombo Radio Iloilo. Pinuri ng Israel ay sinusulong ng mga mambabatas ng Estados Unidos ng Amerika na bigyan ng kapangyarihan si President Donald Trump na magpadala ng mga B-2 stealth bombers at 30,000-pound bunker buster bomb sa Israel sakaling mapatunayang patuloy pa rin ng Iran sa pagbuo ng mga sandatang nuklear. Ang panukalang batas na tinatawag na Bunker Buster Act ay inihain ni ng Representative Josh Gottheimer at Representative Mike Lawler. Ang panukalang ito ay inilabas ilang araw lamang matapos alakay ng Estados Unidos ang 3 nuclear sites ng Iran, ang Fordo, Natanz at Esfahan, gamit ang 14 na B-2 stealth bombers na may dalang mga bunker buster bomb. Ang pag-atake ito ay bahagi ng hakbang ng US upang pigilan ang posibleng pagbalik ng nuclear weapons program ng Iran sa gitna ng tumitinding tensyon. Unang umataking Israel sa mga pasilidad ng Iran bilang bahagi ng preemptive strike. Tumugon naman ng Iran sa pamamagitan ng paglulunsad ng mga missile at air strikes, kabilang ng isang pag-atake sa base militar ng Amerika sa Qatar. Matapos ang higit 1 linggong palitan ng putok, idineklara ang ceasefire sa pagitan ng Iran at Israel kasunod ng matinding tensyon sa rehiyon. Ayon kay Bombo Hana Marie Cabiles, international correspondent sa Israel, bagamat suportado ng Israel ang panukalang batas, binigyang diin ng ilang eksperto na hindi pa kailanman ipinagkaloob ng Estados Unidos ang pagmamayari ng alinman sa mga B-2 stealth bombers nito sa kahit anong kaalyado dahil sa sobrang sensitibo at advanced na teknolohiya ng naturang mga eroplano. Sa tala ng 2024, may 19 na operational B-2 bombers ang Estados Unidos. Tinuturing ngayon ng Israel na isang malakas na suporta ang proposal ng Estados Unidos ng Amerika na magpapadala sila ng B-2 stealth bombers at 30,000 pounds bunker buster bombs. Sa kanilang pananaw, ito ay isang importanteng reinforcement sa kanilang strike capabilities. Si Bombo Hana Marie Cabiles, international correspondent sa Israel. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga balita at impormasyon, pati na sa musika, hatid ng Bombo Radio at Star FM stations nationwide. Maaari ho itong masubaybayan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App. Nariyan din ang YouTube, TikTok at maging ang Facebook Live. Unahin ko dito sa bahagi po ng Luzon Region. Masusubaybayan ang mga kaganapan dyan sa lalawigan ng Isabela sa pamamagitan ng ating himpilan, ang Bombo Radio Kawayan. Kung kayo naman ay nais makasubaybay ng mga balita at impormasyon galing dyan sa lalawigan ng Pangasinan at mga karatig na lugar, nariyan ang Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan. Sa mga nasa Cordillera Administrative Region, maaari ho ninyong tunghayaan ang mga balita at impormasyon hatid ng Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio. Diyan naman sa lalawigan ng Albay at mga karatig na probinsya, nariyan ang Bombo Radio Legazpi. Pero dito sa Metro Manila, narito ho at masusubaybayan ang 102.7 Star FM Manila.
Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon sa Cagayan area, nariyan ang Bombo Radyo Tugigaraw. Sa Ilocos Norte naman ang Bombo Radyo Lawag. Sa bahagi ng Ilocos Sur ang Bombo Radyo Vigan. Sa lalawigan ng La Union, nariyan ang Bombo Radyo La Union. At sa lalawigan naman ng Camarines Sur, nariyan ang Bombo Radyo Naga. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sining alauna, balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo na isunto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang masaming pagbaba sa tagsa sini kapag tupa sang mamunog sining ulan sa palibot sa syudad sang Iloilo, may paglaom pa ba lang solusyonan ini. Hindi lang kay may mga partikular sini iyang lugar kundi diri sa bahin sang distrito sang Lapas ang barangay di Vinagraciado amuning mapropinot karon ng ilang sining sitwasyon sa tagsa ka maulanon sini ang tiyempo. Last time nga gin-check ini sa ginparigay nga walkthrough sa City Engineer's Office. May mga ginpang buksan ini sila nga mga manhole nga posible dira maagi ang tubig kag padulong dito sa outfall. Kag subong man may mga pumping or pump station nga gin-construct sa may area sa alalasan sa distrito sa Lapos. Nga ang function sini among pag pump out sang tubig nga matipon sa mga kabarangayan sa distrito sang La Paz. Pero tido way gyapon sang miura. Si Bobo Krill Milya sa may follow-up report. Bobo Krill, sa report, please go ahead. Mayara na sa mga plano sa syudad ang magtikang agod maaksyonan kag matap na ang epekto sa pagbaha sa barangay de Vernigasya, La Paz, Iloilo. Tinterview sang Bombo Radio kay Maribeth Treves, kapitan sang barangay de Vernigasya, La Paz, Iloilo, iya din pahayag nga mayara sang anom ka zone ang barangay de Vernigasya kag tanan nga zone nga ini apektado sang pagbaha. Ilabi na ang zone 6 kung diin na ara ang makita ang La Paz National High School kung
mag-uran matam-an gid ini eskwelahan kapin pa ang mga estudyante apektado sa ilang pag-eskwela. Ang aton makitaan dito kagina sa pagkadtosong bomboradyo sa lugar nga hindi pareho ang level sang dalan sang barangay. Mayara parte nga mataas, mayara man nga parte nga manubo. Gani kung mag-ulan dito nagapundo ang tubig sa manubo nga bahin, rason sang pagbaha sang barangay. Ini ang ginhambal ni Barangay Treves kagina nga mayara man ang mga kanal kag ila man ini ginalimpyuhan pero tungod nga sang kadamo sang tubig kapin pa kung gabi ang buhos sang uran hindi na masigurado kung ang enough ang drainage dito sa barangay. Iya man din pahayag sang aton nga kapitan sa Barangay Dinre Gracia nga may plano na nga mahimuan sang dako nga kanal ang barangay apang wala siya kabalo kung saan ini umpisahan. Yari ipabati bala natin ang pahayagan ni Barangay Captain Maria Beth Dreves. Bati baha man kagabi bumbutjam. Amo na gani nga ambot sa sanoy hanin si ko makapaway tadi sang kwan sang baha. Pero ate may mga plano naman ang syudad daw himuan da sang dako nga kanal. Di base by that time matapos na makapahuway na kami gid sa Dinagrasya. Bali diri sa Guaan sa inyo may project manugsugod. Manugsugod na siya dako na sa bumbutjam daw halo sobra sa tunga sang dalan himuon na kanal. Okay, kay sino project? Hindi ko kumulog. Iya gusto sang city. Iya sang city. Diretso ginato pakadto sa Alalasan, pakadto sa pumping station. Base by that time makapahuway na kami. Bangkulan affected nga mga zona sa anong kasona pila ang apektado sa inyo? Anong gid? Anong especially kung basta dubo ang kwan ang balay sulod na iya tanan. Kung mas mayo pagkatapos ang ano gani niya kay na-maintain na muna ang pagtinlo sang kanal mayo man kay pagkatapos ang ano sang ulan nagaamat-amat man siya panaog pero kung high tide ibaw kaluluoy di kami kasukrer kami di mag-ulan todo high tide ulo ang gwantagi kami sang bahae. Hindi ko na bala ka-intindi. Kita mo na dang alagyan. Amo na gani kasi din ko nga kay naabtan ko. Amo na na bawsing ko alagyan. Di, may first floor, may second floor, kang third floor. Sino kita mo na dang baha. Hindi ko na ka-intindi, no? Kung may kanal na da, kay kung may kanal na da, basi hindi man bala ka accommodate sang tubig na nagaagi. Oo. Kaya kita mo na ako ano gani ako nagabaha dadanaw na da tudo mabatian mo ya ang kwan bala sang ano sang tubig nga daw sa kwan daw river bala ang sound sang tubig nga nagapanaog pakadto man to sa Sinikwite sila naman to dayon ang Sinikwite to kay dive man to ga swimming kung low tide do dasig man lang nga manaog siya pero kung high tide suprer di kami anay hasta nga manaog ang tubig hasta nga magkalupay naman. Given subong nga gauran-uran kag was may masulod nga bagyo kap ginapasaka nyo man sa city nga ang reklamo nga gabahagi di at. Nagpadala kami picture bala pala permi sa CDRRMO. Nga ginapadala naman picture ginapakita nga gabaha kami. May dako na nga kanal ko nga i-build. Pasalamat guro kami sini hindi na kami mag-swimming pahuway kami swimming. Ano na ka kung saan umpisahan ka no ang pagpahimo sa wala lang po bala ka pa. Basta nag-coordinar na ang contractor. Kay Miga ko manada ang barangay captain sa Alalasan. Nakatawag sa akon nga base ko no ma-start na sikot isalamat kung mag-start na dito sa pag-implement sina. Nabatian natin ang pahayagan ni Barangay Captain Maribeth Treves sa isang barangay Divina Gracia, La Paz, Iloilo, Bombocham. Alright, so subong anay ti mantener to day puno barangay Maribeth Treves to sang baha-baha Bombo Kril. Makita man natin gani dito sa mga daranon sa Barangay Divina Gracia nga tama gid ka ara pa gyapon ang baha nga wala gyapon bala na subside ang tubig kapin man sa barangay sa balay man sang mismo sa atong nga barangay kapital nga ginabaha man ginasulod sang baha Bombocham.
ang ila sini nga paglaom amo tong project nga natalana nga iga patigayon nga kung sa diente sa pag-estimate gani ni Kap mga tunga gid sa dalan ang kadakoon sining drainage kag diretso ini dito sa may pump station sa may barangay Alalasan sa distrito sang Lapos nga kung sa diente ginpadulungan tag gina way man to tawo bumukrel ka nakapadlak to. Amo man isa sa mga concern karon nga kung sa diente kung kinahanglanon kung tani dapat may mga naga-operate or base kung namahaw lang guro tong operator kung anong man in fairness man sa ila bumukrel. Given man nga tama pa ka aga ka din na bombo dyan, na di ba na mahaw gid man sa or nagkapi-kapi, pero pwede ginaton sila mabalikan para man sa andang nga side kung ano ang mga plano ang andang nga himuon o kung mga aksyon since nagahinyo ang aton mga pumuluyo nga kuntani mabuligan sila para man nga matapos man o kung masolusyonan man ang pagbaha sa indang nga barangay. All right. Ini si Bombo Creel Panisalis Miliasa para sa number 1 and the most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Creel Miliasa. No? At isa nang balta in fairness, base ko nagapamahaw at liw ko bala engineer ipakita tang pump station. Nakapadlak abik ginapagpadulong sa Bombo News Team to may isa ka muro black chair, 3 ka suga nga siga, isa ka motorsiklo ang nakapark tapos nakapadlak. So pero pamangko tong news team kon na may tawo ngano nakapadlak man na do ay guro tawo. Ang bot ko naga-function na gid man ini sa aton sini nga mga kauturan kag ako naga-function gid man ti anong alibyo nga madulot sini sa subong iyang mga panyempo nga kinahanglanon gid nga mag-function ini sa tani para nga ti mag-serve sa iya sining purpose, no? Nga i-pump out niya ang tubig o ang tubig danaw, tubig baha. Pagwa, no? Para nga ti bisan paano mahagan-hagan man ang pagdanaw-danaw kay ti dito sa may zone 6 sa barangay Divinagracia, La Paz. Magyan mo ni padulong sa may Asico subdivision dabla. Kag lapit man ni sa entrance na sang La Paz National High School. Ti buwas or sa Domingo o sa Lunes may klase kung pulo pariyo sa gyapon ang panyempo lauman nga ti mangin mabahaon sa gyapon madanawon ang sitwasyon dira sa aton sini nga mga kauturan. Ti magluwas sa mga drainage system ang paglaom kun tani nga makahatag gid sang solusyon sa sining pagbaha-baha or pagdanaw-danaw diri sa syudad sang Iloilo sa pangkabilugan ang pagbuhi, ang pag-revive sa mga natural waterways. Isa man sa mga concern kay likuan ta kun tani dito palapit na kay ara man lang tas may Barangay Divine, no? Ay Divinagracia, La Paz mo. Padulong kita kun tani tok gina sa balay ni former City Councilor Elistante. Agod makig hinunanon sa iya o galing. Kita naton sa likod basi kun dalom lak tamaw. Pero naglibot paging kami sa aton sinima kabumbo kagati dito sa may San Gregorio Subdivision, Sinikway, ti sitwasyon nila amo man sinyo sa aton sinima kabumbo. No? We have on the line former City Councilor Elistante kag anay Committee Chairman sang Committee on Environment. Kay gawad sa Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Good afternoon.
Mayong ugtogid bumbutsam, ano malagad ta? Why na kami makaliko tok gina sa imo sini nga area tos may distrito sang lapas kay do tuman gid kadalo na dira ang area. Gawan sa tagsa ka magmunog sini ang ulan kag sa madumduman kung paano nakaagi ikaw privilege speech bala regarding sa pag-revive sini mga natural waterways kay isa ini sa posible makahatag gid sa nagakigo nga solusyon sa sining pagbaha-baha, pagdanaw-danaw sa mga area, sa mga distrito sa Lapas partikularmente? Yes, bumbutsam. Basta magaskog ang ulan, kag sige-sige, i-expect mo na nga danda sa may atubang sa eskwelahan sa Lapas, hasta da sa bangga, sa patio, nada siya, no? Taga tuhod, din ganit, di ko mag-us-us ka na yan, dari sa may bago building sang Lapas High School. Kay ginpataas natungan mo ang between sang eskwelahan. Ginpataas dira yan nalabot sa gamay. Pero pag us-us mo pasulod sa monde, grabe gid ang baha. Ina bangod man kay hindi makadalagan sang kayuyon ang tubig. I thought all the while nasanggin Adrian dira ang all out sa may bahin sang outflow sa bahin sang Divina Gracia. Maganagan siya, no? Pag abri siya ng ulan, ipistingan, kaya gani guro mga isa ka oras nag-us-us pakadto dito sa bahin sang Alalasan. Side. Ang mayor nga punto nga ang pinaka rason sa among paglantaw sadto nga kun naa ginabaha ang distrito sang Lapas. Bangod man sang Budburan Creek. Wanan pa gipatawag ko sadto ang mga barangay kapitan sang Silpuay, Don Esteban, Alalasan, Aguinaldo, plastar kung ano ang mga dapat kag nagakabagay dira sa may Budburan Creek. Inang Budburan Creek, kung hindi ako magsala, na siya nagaangot sa kanal sa may sagwa mabahin sang Don Esteban. Malusot ato pakadto sa may likod sang Bulangan. Pag mabulwang siya dito sa may Mansaya Creek. Ining imbitan nga lugar sadto ang kay sang Don Esteban kag sang Silikway, pwede mo na iya malakat. Bangod sang namin nga pwede makalakat kagawad magyan. Sa idalom. Sa idalom. Oo, pwede mo malakat ang idalom. Subong masking kama ngayawan ka. Ay, hindi na kaigo tawo. Bangod, hindi na bangod ang siltation, mga nag-obstruct sa kanal, may mga balay, may mga tangkal, may mga nagatulubo nga mga hilamon. Kaya gin pa inspect, kaya gin pa drawing ko gin ni kay Barangay Captain Elfren Sinayo. Ayaw mag-drawing si Cap? Basta sa drawing lang. Sarangan niya din ang drawing, kagin pa plastar ko pa na siya, tudog na naglabot. Tapos sa mga meeting, patigayon ako sa privilege speech na kung kani dapat na i-revive ang through dredging, kagawaran ang Budburan Creek. That is a major drainage channel for flood water sa Lapas. Diyan na tanan nga sulod mo. Ang diri sa may plaza, kung saan diri sa magwa sa may Divina Gracia, gwa dito sa Aguinaldo, ipumping din sa pumping station, gwa dito sa may bahin sang aton nga dagat. In fact, may double ano na panawag nila nga tube na blanga nga naangot dira sa may bahin sang Halandone. Sang pag-privilege speech ko, ara pa na gani si pag-plastar namon kag mag-meeting, ara sa si engineer Mavi Gustilo.
at the time, ara pa siya sa district engineer. Tag daw na plaster to daw, siya nga may ara sa lalihok, tag daw na tigayo ng butangan budget for two phases. No? When in fact, ang ibang ganit na mga balay, na tigayo na ganit na mga pahalin. Mapahalin na siya pa-relocate at ang bangod kay way activity sa sinang lugar ang iman na matamat man balik. Kaya ang pinaka mayor nga problema kaya nga itong kanal, ang kanal naton pakadto sa may bahin sang area diri sa may doon ano niyang Sinikway. Puna-punaan tanan siyang dito sa may footwalk balaga pasulod sa Don Esteban. Yes. Ang alagyan sa pakadto to bala sa Bulangan. No, linda sa may Bangga bala sa one way da. Puro na tanan balay. No? Hindi ko hamper ang flow sang tubig. May mga kanal na da previously kagawad sa madumduman mo pa? Yes, may kanal na da sa likod sa ang alam ginagyan sa Taytay bala. Di may Taytay na da, may kanal na mo. Oo, kag Taytay sumugaway naman tubig to, antes ka magliko us Bulangan bla for preference aton sini nga mga o reference aton sini mga kabumbo sa mga familiar sa area dra sa may Don Esteban. Duay naman na ganit tubig subong ang kanal ang Taytay na kagawad. Sige, nahamper na sa mga buildings kag mga structures. Ang area, kung madumduman mo sa una, gani may imbornal di sa may Lapas Plaza, kag sa may railway sa Urbana, may mga imbornal na da, but it died its natural death, no? Bangod kay sa expansion, ginatampukan ang kanal, butangan nila sang salog, butangan nila building, to the extent na mangin problema na yan sa syudad. Kumpalinan, bakbakom na kontra ka pa nila. At the same time, problema ka sa mga displacements ang iba natin ng mga kauturan. So, isa sa mga rason, although we have the retention tank dira sa may Lapas, may pumping station ta duwa ka bilog sa may General Luna pag sa bahin sang area sang Lapos. Huwag ko balo kung na-turnover na, no? Pag may ara makita sa pila pagid ka mga area nga sa diin ginpatigayunan nga butangan sa drainage. Kung pag antes magaling si Mayor, nag-create siya sa drainage task force para maglantaw, pagtuon komprensibo, i-assess ang drainage infrastructure kag i-identify yon ang flood-prone area diri sa bahin sa siyudad ng Iloilo. Kada-tagan sila sa otoridad na mag-inspect sa aton mga drainage. So, ambot na sige Manila obra, no? Galing ang volume ng tubig dapat tulo ang iguo naton ang mayor. Hindi na magbutang sa mga band-aid solusyon ma-regulate ang baha, but tapos amo man gyapon pag bundak tudo sa ulan, mabaha gyapon, especially diri sa among sa Rios Extension. Nakaluluoy di mga ginsulsog na nagligad mo, no? Galing kay ti makaluluoy, hindi may estudyante kag mga balay ng mga ano apektado sila. Apektahan ang mga negosyo skilid sa dalan, sa baha. Yes. Ang mga balay nga ginasulod, apektado, no? Pero tingnan natin yung one ni sa atong bagong mayor, si Mayor Raisa Treñas, nga matagan sa tigo nga solusyon. Kaya ang una sa dito, sang kita ang committee chair sa engineering, nagpangayo ko na sa DPWH sa ila comprehensive drainage plan. Impakita lang ang ila pero drawing malang to, no? Drawing, tason ang blueprint sina, yung dalang engineer proto sa City Hall, baka damol-damol, kag yung patunan sa city engineer kung ano pag ginang idugang nila, tiway na ko nakabalo kung ano kalanabo sina.
Rason isa pa, nakahimo man kami ni Engineer Mavi Gustilos ang public hearing da sa Ginaldo kag sa Alalasan, butangan nagda kag i-revive kung tanin part pa na da sa Budburan Creek mo. Daw putkoto na da either left or sa left side sa karsada, tag iangot dito sa may padulong sa Budburan Creek or madirekta padulong sa Landuni. So ilitanan gitinguan taman kalin kay on the best ang obstruction gid sa ato mga floodways sa mga kanal nato ng mga alagyan sang tubig, may mga konkreta na mga structure nga ginpatindog sa pilayan naton ka mga kauturan. Oh, pero kung maghambal kita abi ining mga natural waterways naton, just like the Budburan Creek, kung ma-revive naton ini abi kagawad, may tsansayhan nga maaganhagan or even masolusyonan ang pagbabaha, particularly sa area sa Lapas kag Lapos? Yes, makatagal din kadapos ang volume sa tubig na magsulod sa Budburan Creek mo. Tagdugangan pang mga drainage projects adto sa aton mga barangay, masin angot-angot. In fact, duha kami na Engineer Heidi Villanueva sadto. Naghimo kami sa program ng tanan-tanan ng mga drainage sa barangay, identify nila kung diin nagaangot kag pila ka metros. May mga color coding kami ito, no? Agud to, mabala natin kung bala nagaangot ni siya sa mga mayor man naton ng mga drainage sa siyudad sang Iloilo. Kaya ang iban ng mga drainage sa barangay, hindi pagpasudlon sa iban nga barangay. Kaya mula kung kaysa, nagatubok ang tubig, especially sa mga flood-prone area, na-identify naman na sa tour nila, nagatubok ang tubig. So dapat kung tani, may mga kooperasyon between sa barangay and barangay official, especially sa iba ng mga dead-end na nga, buhay na sila buwan sa tubig na kung pwede pag-yol ang ilang mga drainage sa bahin sang mayor nga. Abod to, matultulan yung flow ito sa may na-identify nga malapit no? O galing siguro, kinanglanon din na guro nga matagal siyang tigo ng tulpangod. Kaya nga, amon to pag-identify na amon to ni Engineer Villanueva, nga para ma-identify ang tanan ng mga drainage, kung bala siya santo man sa proyekto. So, kaya kung isa ang sa barangay nga proyekto, wala niya siyang engineer, kagway niya siyang nag-supervise kung sila naman lang himo sa niya po ila drainage project. Ang isa ang iya nga deklibi, pabalik man sa ila, no? Kaya mo na nagaba, dugang. Ako na iban kung isa kagawan, gambal lang sa YD drainage, so why mo na di ba? Ano yung kibinutang ka drainage? So ba? Yati, why mo na ba? Kung may gulan, no? Bibigyan natin mo nila. Ginatagal ni prioritize ini sa atong bagong mayor sa syudad. Kung tumatagal man natin sang comfortability ang mga pumuluyo sa syudad, especially ang mapikto sini namin environmental effects niya sa baha, ang aton economic effects sang baha, kag ang health, no? Ang health sang tawo. Yes. Mga maapektado, especially kung sa timpo sang baha. Diri sa buong samon lo amo mangyapon, no? Sakay ko kina paninda ko kay dala sa lakyan. Ang gisakyan ko motorbike. Inuli apiti ko pag-abot sa lapas sa school. Yes, gagawin. Di ba? Hindi ko kagi kay mabasa bateri ko. Sakay naman ko tricycle, di pasulod. Kaya mo naman nga huol blasang baha. Lain niyang imi kinagawi kung wala sa vlog sa dalan, duro-diritso ka, kimpo mo, mauyang, tanan daw perwisyo. Basta may aras ang mga baha. Alright. May task force sa drainage nga gin-create si then Mayor Jerry Treñas. And now, ang nagbulos ng mayor, si Mayor Inday Raisa Treñas. Pananglitan, abe, hangyoon ikaw ni Mayor Inday Raisa nga ti Manong Ili, pwede ikaw ang butang ko dira nga head sang task force sa drainage. Are you up for the challenge, Councilor Estante?
we will cross the bridge when we reach there. Hindi pa man ta ka plastar din kay ti una bes. Tuay man ti isang technicalidad sa engineering DA man ta mo. Daw engineer man mo kayo. Chairman ta sang committee engineer di DA man ko. Daw engineer di district engineer. Kung ano man ti tunan na pos malang na little practice go sa lunglungoy. Okay. Pero amo na isa sa mga kumbaga pa ang idiga mo na yon ang pag-revive gid ya sa mga natural waterways na dako nga bagay. Dapat gid no i-revive na ang Budburan Creek. Tag ipa-identify sa National Irrigation Administration ang mga sanulab lang ang mga waterways. Kung ano, para at least ma-plaster kung pala kinanglanon pang abrihan o kung hindi, para ma-mitigate naton ang flooding diri sa bayan ng siyudad sang Iloilo. All right. Sige. Thank you so much former Councilor Eli Estante, sir, sa mga information kag insights man nga hatag mo diri sa Bombo Radio. Sa luwat may hapon. Yes, mayong hapon man, Champ, kag mayong hapon gid si mga tagpalamati. Dari wavit si former Iloilo City Councilor Eli Estante. Di dako nga bagay ang pag-revive sang aton sini nga natural waterways. Sad reality kay ti nag-uswag ang syudad sang Iloilo, nagdamo ang mga establishmento nga ginpatindog, but ginislan man or gintumbasan man sang drainage system abi or salaysay nga sa pagpatindog sa mga establishmento komersyal kay ti nag-uswag ang syudad sang Iloilo. Sa pagpatindog, it is coupled with drainage system. Pero hindi enough sa aton sini nga mga kulturan. That is why nga naglala ang sitwasyon kung pagdanaw-danaw kag pagbaha-baha ang pag-istoryahan naton sa palibot sang syudad sa Iloilo. Pero ang bago nga mayor, si Mayor Inday Raisa Treñas, as soon as nga nakita niyang mga kasubong sa nga sitwasyon, wala man siya nagapabaya. Kay isa man sa mga ginpadulungan sa Bombo News Team, ang distrito sang Molo, partikularmente sa Barangay San Pedro Molo, kag gilayon man nga ginpadala ang bag-o nga city engineer, no? Sa persona ni Engineer Dayan Signoron sa aton sini nga mga kauturan. Nagapakita lamang ati way man nagapabaya nga aton sini nga bag-ong alkalde. But ang punto sini Banwa nga although nagtahom ang syudad sang Iloilo, nagnami ang hulag sang ekonomiya sang syudad sang Iloilo, no? With all these investments, may mga nagsulod sa business, nangin entrepreneur, no? Nagpundar sang ila sini nga mga negosyo, nagpatindog sa mga establishmento, pero naapektuhan ang aton sinima natural waterways. Dugangan pagid sini Banwa naapektuhan bangod sa mga illegal settlers, illegal structures, siltation, ang tubo sa mga hilamon, kadamo nga mga faktor sa aton sini nga mga kabumbo. Ti bangod sa kadamoon sang faktor ti may ara sang patigayunan sang clearing sa amo sini nga barangay, and then makadto naman sa pihak nga barangay, kag later on ti nagasupon man gyapon sa pagligad sang tiyempo, no? Kay ti magluwas nga
nadula na itong mga natural waterways naton nga kung sa diinti didto iya nagailig ang tubig, didto nagapadulong ang tubig nga pagbundak sang mamunog sini nga ulan, bangod nagkipot, bangod sa siltation, no? Bangod nga naggamay na lang, ang iban sini bangod nga nadula or kung si kagawan ilistante pa died in a natural way. Sa aton sining mga kulturan, ti amo sining epekto niya subong sa aton banwa. Hindi lang kay ang lapas, ang molo, kundi sa pangkamilugan, syudad sang Iloilo naga-sufrer sining problema sa tagsa ka mag-abot ang tiyempo sang tingulan. Amo na ganing iban sini nagahambal nga ti hindi tama na mabatyagan kag daw hindi tama na gani madumduman bumbutsang pagligad sang tiyempo sang tingulan kay kung magtigilinit way man na nagabaha, way man na nagadanaw. Pero that's the perfect time kung tani, no, nga mabalay na ang mga medios posibles, eventually solusyon para iyang sa pag-abot sang tiyempo sang pagtingulan, granting for the sake of discussion, hindi tagid man malikawan nga may pagdanaw-danaw pero madasig ang pag-subside bangod na revive nato na natural waterway. Dugangan pagid sang aton sining drainage system nga maayo. Kay kung lang taon naton subong sa prangka nga istorya, drainage na lang. Way man sang sistema. Kay ti makapilata ng kabesa aton sining mga kulturan nga nasaksihan taman sa different sini iya nga mga projects. No? Nga yes, may drainage. Ang pagkonkretize sa mga dalan may drainage component. But sad to say, wala sang naangtan. No? Waay siya sang guaan, mabaton lang siya sang tubig, no? Pero tidiin niya pakadtuon sa aton sini makabumbo. No? So balikan ko sa Barangay Divina Gracia nga may inong-implementar sini nga proyekto nga isa man iya ka drainage system nga asta kuno tuya sa may alalasan. And eventually siguro ti padulong iya sini nga outfall dito naman sa may Iloilo River sa may Pantalan area. So kung mag-amo sina, ti basi pa lang nga mapahagan-hagan ang pagdanaw-danaw sa mga area dra sa may distrito sang Lapas. And siguro mas maayo kung mag-alalangot ining mga drainage system naton, no? Mga drainage project naton, dalag ko nag-aalalangot, i-revive tapaton sini iyang mga natural waterways, dako ang paglaom sini naton banwa nga masolusyonan naton ining masami sini nga problema sang tagsa kapumuluy sa syudad sa Iloilo, ako sa diin sa ila sini nga lugar nagadanaw sa pag-abot sang tingulan sini nga tiyempo. 36 minutos sa nakaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa. Storyahan naton dugang nga mga balita kang impormasyon. Land Transportation Franchising Regulatory Board ginathag kun nga wala sila nag-issue sang show cause order sa Metro Iloilo Transport Cooperative kasunod sa ila sini nga pag-untat biyahe. Balikan tayo ni matapos sa bilang ka-importante nga mga panumdum oras na. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri.
Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud Wala di Iloilo, Billboard of Activities for June 29 to July 5, 2025. Ang Hulyo 4 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give the priest the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Hulyo 4, 2025. Mag-uumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Valhalla Band ang liwat nga magabalik para sa 2 ka oras kag 30 minutos nga great musical show sa sining Hulyo 5, Sabado, sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 6, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Sang Yahoo. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time,
32 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo na isauto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Makapila ka bes nga nagpatigayon sang untat biyahe ang Metro Iloilo Transport Cooperative drivers and operators bangod nga diskumporme sila sa ila sini nga chairperson sa aton sini makabumbo. Pero ti sa piyak sina why sang gindagdag sining show cause order ang Land Transportation Franchising Regulatory Board. Ang pamangkot sini nga iti isa man ini banwa karon sa makabing naton nga dapat i-explikar kay kung inyo sin manotisyaran magamay na lang iya mga drivers kag mga operators nga nagapanigayon sang mga untat biyahe, hublag protesta, no? Bangod sa pilaman ka mga ginkasugtan kag nangin resulta sang win-win solusyon sa tunga sang Department of Transportation kag sa mga drivers kag mga operators. No, pero lain naman iyang istorya kung maguntat kay mo biyahe kiti kung ano ayang nakapartiniser sini iyang nga ruta sa Mitsuko wa iya sa may masakyan ang mga pasahero. Ano payag sa LTFRB nga wain lang gindagdagan show cause order ni Bobo Jomar sa report, please go ahead. Nagpathag ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6 kung nga wala ini sila nga nakaisyo sang show cause order sa bahin sang Metro Iloilo Transport Cooperative o kon Mitsuko kasunod ini sa gipatigayon nga untat biyahe sang nagligad sining adlaw bumutsam sa diin ti ang natabo nga nagbaysay ni ang mga drivers upod sa ila sining mga pau kag sa ila sining chairwoman no kung nagamanid sa nasambit sining kooperatiba rason nga nagauntat ini sila kabiyahe sang July 1 ang tanan sining mga unit sang kooperatiba ang may biyahe karon sa area sang Tagbak at pakadto sa city proper and vice versa. So natigayon natin mapakigangutan si Attorney Salvador John Altura ang Assistant Regional Director sang LTFRB Region 6. Isa diri sunod sa tungdan ang ila sining pag-isyo sang sining show cause order nga kadapat nga ara no ang ila sining Regional Director. Kung sa diin sunog ani sa tungdan ma-isyo na tani kuno sila sang show cause order mo. No sa adlaman to mismo nga nag-untat ini sila kabiyahe bangod nga violation ina no sa ila sining prangkisa kay antes ini sila nga gin isyuhan sa prangkisa na butang sinada nga dapat i-serbisyuhan nilang mga pumuluyo bumbutsam kag kun hindi malang abi hambal nga justifiable ang mga rason so ginapatawag ini nila no gina-isyuhan ina nila sang show cause order ti kakaini sa natabo sa Metro Iloilo Transport Cooperative no nga nag-untat biyahe ang mga driver bangod sa problema abi sa ila sining mga beneficiary no sa ila sining contribution sa Social Security System nga way ginahulugan ti suno kay Attorney Altura hindi ina siya reason no nga ti kun way mahulugan ang ila sining SSS hindi sila magbiyahe no so dapat nga no patawagid na kag isuhan gid na sa show cause order ang kooperatiba gina-considered man kun for example abi kun ang kabilugan sining nga ruta no kabilugan sining nga unit sa isa ka ruta may katunga ang naguntat pero may katunga man nagabiyahe kag ma-cater tanan nga pasahero so ma-considered ina nila magluwas nga ti kun sa total number of unit ang hindi magbiyahe no so bayarag gid kuno sang sarabton galing ang natabo diri suno kay Attorney Altura that time abis ang paguntat biyahe sa mga driver why didto ang ila sining regional director do naka-on leave kuno sa directors menya bumbutsam so ay isang authoritative la no sa ila ang maka-apply kag makapanaog sang show cause order ti bantayan pa ni suno sa tungdan
nagkanto si Director Osmeña. Di naman nagkanto si DJ Richman. Ang na-mention din doon na on live siya. Amo gani, din siya nagkanto. Tiway lang to Wala galakat. Oo, basikod may mga laktan kay tilebya mo. Oo, hindi naman nagkanto ni si DJ Rich, si Director Rich Osmeña man. Hindi naman sa kanto man. Pero ang na-mention Director Altura nga Attorney Altura nga ano lang ni taga-atawan na sila sang sumon, doy patawag lang. Bombo-champ, no? Kay kun sa ano ni kun sa Sokos ni sila na pasulaton sila sa written dra explanation kung nga hindi sila pag pinahan or dagdagan sa violation abi bangod sa tabo sining pag-untat biyahe sang mga driver bombo-champ. Ari plano kabahin anay sang pahayag ni Attorney Salvador John Altura sang LTFRB 6. Umpisa pag lukok sina sang balita, ang initial na mga reaksyon nga may abandonment of route, no? So kung may abandonment of route, gina-showcause na siya. Pero pagkahapon sa to, amo na nga nakapagwa kami statement nga gina-considerar namon ang opsyon nga showcause. Pero pagkahapon na notify kami nga nagbalik naman. Natabuan man nga sa amo tong mga inadlaw, wala di amon head of office, wala di CRD, so wala man sang isa di sa amon nga may otoridad nga makadesider ka maka-issue sang show cause, no? So pila na to kadlaw nagliligad daw, wala naman nagliwat tong hitabo. So subong ang ginakonsiderar namon nga antis kami, imbes nga mag-issue kami gayon sa show cause, isumo namon na lang ang ila opisyales diri sa opisina by next week. Kag pamatian ang ila side agud to nga maibalwar namon kung ano pagid nga kadapat matabo ang himo agud na hindi na to maliwat ang amo tong insidente. Mga opisyalis sa Lesinoy ni posisyon dabe. Ang board sang MITS Co-op. Okay. Ang members of the board. Kaya na sang kooperatiba ya sila. Kung may away man sila sang driver, hindi na ang amon yun nalantaw nga dapat hindi yan mapiktaran ng ruta. So, sakto na. Apektado ang ruta, ang may kasaypanan, ang co-op, hindi ang driver. In short, di na time how? On leave siya eh. On official travel bla. Oo. Hindi gid siya mas mabay labi, mapirmahan, motorize. Hindi kami kaamo sina dapat kina-deliberate na kay normally ang show cause na results to some penalty daw hindi lang na malahok-lahok sa klase deliberation. Kunara sir, di laban-laban show cause gid sila gle. Kami kabaluman depende na sa iya painon eh. Okay. Attorney How, anong consideration abe? Di ba may exemption man na guro nga kung maguntat biyahe, di man bot silingon nga may violation sa prangkisa. Anong mga exemption dira? Kaya gina-award di kasang unit. Ang gina-award sa imos tinta ka unit, ang bilong nga tinta hindi magbiyahe. Nung ginabandonar mo ang imuruta. Muna. Pero kung mga isa, duha, hindi ka biyahe, basi posible, maintindihan ta na, basi liryado, muna. Pero kung bilog ya, butang balon, may may abandonment yet. Ang abandonment route is a gross, serious violation na sang prangkisa nga ginhatag. Okay. Mula na kinakasider naman nga it was ulibdo siya, pero hindi man siya for an extended period. Doon mo na bla. Pagka hapon nagbiyahe naman sila liwat. Ang co-op mapamatud-an nga do may kapaltahan gid nga ginhungod gid madunang ila sining ruta. Anong matabo sina? Speculative pa na. Wala tonta kung ang explanation nila. Kung hindi ba magsanto kag hindi ka pasar sa inyo violation gid no? Kung amo na gani ang violation, ang penalidad sa violation, umpisa na sa show cause.
Kung wala pa namon gina-issuean show cause, ginapatawag pa lang namon, basi pamatian namon ang ila explanation, kagda namon maibalwar kung dapat i-show cause gid pinahan o kung sige, ano na lang na sa at this time pwede ta lang na nga i-set aside with a stern warning lang, a repetition will be dealt with more severely, mamon na Di sa pag-consider nga rason man nga ti naguntat sila kay problemado driver mo way ginasagod kuno kumayo ka co-op amo to naguntat sila di mo consider na ang amon niya kung why niya sa driver kag naguntat biyahe ang mga driver nangita sila sa ibang driver na magbiyahe ano namon labot kung gutom ya driver man. Oo. Ang amon na iya, nga gabiyahe ang unit, naging tagaan ng pangkisa. Oo. Kung may internal trouble sila sa driver, ang resolusyon sila dito sa duli o kung diin ra, hindi nga yung gabiyahe. Pwede kita sila kung white driver mo, no? Yung obligasyon na nila, nga halitan mo yung publiko sa inyo, away sa sulod man. Less na siguro kung ang unit nasunog o nagubagid, di kamit. At mo mga muna, pero di, kung saan mo na nga itabo, hindi man na nga bilog stinta kay unit siya, nagluba tanan. Jomar? Si Attorney Salvador John Altura. Kung may internal squabble or problem, ang MITS Co-op, duway naging manday alabot ang Land Transportation Franchising Regulatory Board. Kung dalon mo naman iya sa ang cooperative development ang ni sa co-op mo Jomar? CDA ganina? CDA. Ano ganing CDA? Cooperative Development Authority. Ti kung dalon mo man to sa Cooperative Development Authority, sobra pa to sila sa lipong nga gusaw. Lipong na nga gusaw, ginlipong pagid. Din pag ginidalon sa duli, ti madugo man sa duli. Ti din angay idangop sang mga agrabyado sini nga mga driver kag operator sa RPA-EBB. Sa Luwalhati, Karapali group, sa kundiin padira, na lang sila madalagan. Kay it seems nga kung problemado, why na iya sang ahinsya sang gobyerno nga nagasapak sa sining mga agrabyado nga driver kag operator. Kaya alang-alang nila ni Dangops Pag-asa. Alang-alang nila ni Dangops Bureau of Fire. Alang-alang man nila Dangop ni Department of Environment and Natural Resources. Or even sa Bureau of Customs, Bureau of Animal. Base sa Coast Guard, pwede, Joms? Ate, ang isa dira sa gina-assign mo ning CDA. Sa pag-address tani sini pero do kadamo naman sa problema sa COP sa subong duay pa man sa kasulbarani. Kung kita iya kabati nga nagpatunga ang CDA, ang Cooperative Development Authority. Yan mo na gani, isa din na lang ni sila di na lang madangop ang mga driver, mga operator, mga miyembro sa MITS Co-op. Naka-mention si attorney nga ti paratis nga do hindi nabla sa masulit liwat pa mo champ. Mo to nga ipatawag lang ang kooperatiba no kuning MITS Co-op. Kag para maistoryahan kag kung paano nga ma-settle lang di na masulit liwat nga basikod mag liwat untat biyahe ang mga driver kag mahulan ang mga pasahero no kay ti antes sinuslan ni sige ni isuhan karon sang
ila sini ka perkisa ani nga certificate of public convenience ti dapat na butang sila nga serbisyuhan no ang mga pasahero Bambucham magluwas ti kun may mga rason man kun may mga diferensya gid ang unit kandi na magdalagan no mga considered ina pero ti kun condition man lang tapos ang driver why mas diferensya at tapos nag-untat biyahe so do amo nang nag-apply sila kada panaos ang show cause order sa nasambit sila karon yang kooperatiba Bambucham hindi pa di balaan ko anong mga resulta kay ang show cause pwede pa man siya i-apply depende pa na ako no so, kay director ako na attorney Altura depende na kung ano ang mangin lihokman sang regional director possibility ba sa mga Lunes ning adlaw Bambucham. Ang akon lang niya, makapilata naman ni Kabes nga nasiplatan ang sitwasyon sa pagbinaisay sang chairperson, sang MITS Co-op, kag sa mga drivers kag operators. Ang ulihi nga hindi dodyutayan na lang gid maglabutan ay Bubujumar. Hindi na kita maglabot pa sa punto nga din gani to jom sang ginreklamo bala tong babayi isa ka member man sa nga kooperatiba no gani itong kooperatiba nga ato balang ginaligar nga ginwakli sa kag gintungli iya sini nga tudlo nagbanog ito sa gani itong kooperatiba respondihan mo do kaya to mo do nalipat ako gani Bambucham damo hindi laman na muna may mga insidente naman to nga dugin panao sa bus. Ang punto ko Bumbu-Jumar nga ini na pagpabuyan-buyanan sang proper authorities ang problema sa MITS Co-op. Kay base bala ang sunod naton nga responde bala ang upod ta suko, ang upod ta police, funeral parlor, no? Nga manghakwat na lang sila sang kung ano daw makita nila nga way na nagahulag o ambulansya kag mag-isip kita ton iya sa mga nag-expire nga kung tani hindi taman luyag kag pahilayo lang hindi tani matabo ina ti para hindi ina matabo as soon as possible dapat patung-an ni sang LTFRB kag ma-resolve nila ini nasambitan karon nga kinagamo daw. Kung hindi man, patung-an ini sa Cooperative Development Authority. No, padala sila tawo hindi na sila nga hulaton pa nila nga kantuan sila to para nga mayara sa nagakigo nga formal complaint or whatsoever. No? Kantuan na nila dayon kag resolbaron ini Bumbu-Jumar kay mabudlay. Budlay kay tawo nagatrabaho wala unod iya tiyan bangod niya overwork siya pero wise ang palabuton kay may mismanagement as per allegation sa mga driver kag sang pila ka mga operator sa MITS Co-op hindi naton mapaktan kung ano masunod sa paminsaro nila Bumbu-Jumar. Amo gani kay sa nagligad to kun wala ton punggan abi sudlod matulilak mga drivers to sa opisina tong chairwoman mo timalo kay may mga nagpasipay dito sa lugar at siguro masindihan taman kiti dalabas siguro sa emosyon nila ang ila sini nga batsagan Bambucham no pero nagalaom kita no nga ma-address iri karon nga concern abi ang nakita tas ning concern sa kooperatiba lain abing mga manager no mga chairman chairwoman temo na nga may best gani nga ti naman to gani kang management MITS Co-op subong duay pa gani sa mga proper turnover ni no sa mga dokumento halin sa daan sini nga mga administrasyon hasta subong no temo na nga kisa sa mga data duga sa langisag man kung sa diente mga driver sila pagid ni ang gapamangkot karon no sa ila sini nga contribution man sa SSS kung nga ako daw delay ang paghulog sini.
Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Jomar Villa. Laban-laban sini miyembro sang Mitsko-op subong. Hilabi na mga operator kag mga driver. Laban-laban ang kadalagan sa paminsaron sini nila or sadto panay. Sa na-encounter nila nga mo sini nga sahi isang problema. Ganlagan sa paminsaron sini nila, ma'am, bali sila nga tani, why na lang kami nagsulod sa kooperatiba, no? Oh. Ano, abi kinagpati-patibang kami sa amo sini mo. Tikunti subong, rinaway kami amo niya. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Isbomot siya Blanco vergabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio! Bombo! Mga mahilig sa video games, nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot ibayaw ang kamot agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag hindi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang paggabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung
lung function, ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio! Bombo! Good afternoon, kids, sa inyo tanan, mga kabombo. Welcome diri sa kahapon lamang program. It's a beautiful Saturday, July 5, 2025. Ang question natin sa bong, is he or is he not going to appear? That is about our winners. Itong man sumaasing, ginapaabot-abot natin diri, mga kabombo. Let's hope he's going to make it. Because nagahulat man ang 1,000 pesos nga cash prize para sa iya. But of course, if no show siya, no releasing man of the 1,000 pesos. So anyway, we are going to give him until siguro mga 2:40. Perfect lang parang makahingagaw pa siya kag may oras pa kita parang mag-interview sa iya. So diligid lamang madugay. But anyway, it's a beautiful Saturday. Though hindi tayo maintindihan ng panahon. Nagaulan init. Kaya nag-jacket ako kay dumaulan. Ano nga nanaog ako sa bus. Nag-init-init siya katama. So that's how unpredictable it is. So ang safe na dalon, payong para sa ulan o kung sa init man.
So this afternoon, even if mag-no show diri si Tomas, ang ato nga ginapaabot nga winner, but we have stories to share with you. So why gid sang problema, continue kita sa pagdulong sa inyo sa nga pala tuntunan. Kaupo din niyo si Tita Regine, kag ari naman ang aton nga ambanon para sa inyo tanan. And by the way, samtang nagapamati ka mo dira, it's a weekend and I'm sure halog-halog ang schedule. Basi pwede, no? Nga matagaan na atensyon. Ang madugay nyo naman nga gina-desire nga makapadala sang kasaysayan diri sa kahapon lamang program. So email your stories sa bombo_iloilo at bomboradio.info or isulat and then ipadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. So ari na si Steven Nicole Pedro with the song Hanggang Kaibigan. Good afternoon and welcome. Kaupo din niyo si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko nahilong na mga sugat nito. Pilit ko makalimutan ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana magpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang luha sa'kin ng mata, ang pag-ibig ko sa'yo kaya may di mawawala. Tumingin lang sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi
Dito maguro kinahanglan mag-apologize paano na iya kay na fall ka lang. Anyway, 2:22 ang aton nga oras hanggang kaibigan Stephen Nicole Pedro as a friend naton da si Tomas ang maasin would be waiting for you until 2:40 sa sining nga hapon. Ari lang din nagahulat ang imo nga 1,000 pesos nga cash prize kun makahingagaw ikaw. Later on, ang aton nga pag-announce, ang aton naman nga winner para sa sining nga semana. So watch out gid, bantay gid ang mga letter senders, ang mga tag-iya sa mga sulat nga nabasahan naton for this week. Since wala si Tomas as of this time, diretso kita diri sa sulat ni Ningni sa Lambunaw, Dearest Tita Regine. Good day to you and to all staff members of the station and sa tanan nga mga classmates ko on air. Sorry gid, Tita Regine, wala may mga true names kag address, mga sulat ko ligad, ja ang ngalan kag address kag cellphone number, pero hindi nila pagbasahan on air. Sige. Wow, kompletong-kompleto. Salamat. Hello also sa tanan nga avid listeners of this program and station. Please accept me as your friend on air. Hello lang kay Lola Amparing, kay Lolo Dencio, kay Student Mom of Lambunaw, kay Lolo Abraham, nami kita na kay Lola Amparing. Wala ay Alzheimer's. Ako 40 years old pa lang, do hindi na maayo ang paminsaron ko. Sad to, no? Mga 40 pa lang ko. Tiway ko ubra, gapong ko lang sa wheelchair, kay tungod may operasyon sa paa. Hindi pa kapanaw, kundi nga walker lang. Duro nga akong kasaysayan, Tita Regine. Katulad ni Lola Amparing, kag Lola Dencio, kag sa tanan nga mga members, sang May 27, anniversary namon sang akon agot, nga nagligid kami sa Busay, mga 15 meters ang kataason, isa ka semana kami natabo, kag magbata ako sang akon agot. Ay, so bali nagabusong ka sang imo agot tapos nagligid ka 15 meters. Wow! Muna ka taas. So May 27, 1995 ato. Gindala kami sang tag-iya ka jeep nga amon nga nasakyan sa hospital. Kay gabusong ako, so gindiretso kami sa hospital. Pero kaluyan, normal akong busong. Gamay lang akibit sa abaga. Kauli man dayon ako gabi nga to. Hambal ka, doktor, malayo man ang Lambunaw, pagkaaga na lang kuno ako mauli. Pero nagpakitluoy ako nga mauli gid ko, kay may magulang man ako sa Mandurriao, so kauli ako. Hambal ka, doktor, Mrs., balik ka sa June 8 para ma-check up ang busong mo. Di sabat ko, makabata na ako kato June 7. So June 7 ako nagbata. He is a boy. Hayo ananda kay pretty boy, hay amo da nga run ka jeep. So samtang gahulat kami ka x-ray sa hospital, ginatulok ako sang akon nga mga kamao nga may nagahinibi, nagaungol, kakasakit, naghambal ang isa kananda nga grabe kuno ba ko. Insahaw, di sabat ko. Ano mga hinambal ko? Abi ko, nagapamuyayaw, gali sa katunog hambal ko, Diyos ko, luwasa kami. Pero, nagpiyong mata ko. Sabat ko, te, hindi pa kamo, tanan kamo, sakop ko. Ang nagahinibi, nagkaradlaw. Ako nakulbaan man, pero nagahulag tanang bata. Pag Domingo, ginhagad ko ba na ko kagkabataan nga masimba, kag nagpa-intention pasalamat. Tulad, isa na, ka-electrical engineer sa gobyerno ang akon nga bata. Di ako pa napilian sang isa ka announcer sa do nga interviewon, ay kada pamangkot na, amo man akon pamangkot sa akon bana kung mga pila ka meters ang amon naligidan. Ti hambal pa ka reporter, ti may mga himata ka na doon. Oo, sabat ko. Bana, utod, kag sister-in-law ko. Ti ano mapaabot mo nga story or istorya sa mga pamilya mo
Sakay nanay, kag mga utod ko sa tubungan, kag subong man sa walang lambunaw. Siling ko, hindi lang ka mo magkabalaka, kay kaluyan, maayo man ako. Okay man ang bata sa tiyan ko. Tita Duro, pagid niya hitabo, ang amo niya na agyan. Sa mga sunod naman nga mga sulat ko, ang masiling ko lang, have faith and pray to our Almighty. He will never give up to help us. Sorry gid sa penmanship ko, kag malusaw agi sa ballpen ko, some more in the next meal. So regards to all my classmates and to you, God bless to all. Respectfully yours, Ningni, Sang Lambunaw. So, gina-imagine ko, Ningni, bale, nagbulid-bulid ikaw. Halin sa ibabaw, 15 meters, tapos nagabusong ka, nga manugbata ka pa. Ay, swerte, gid ka tama, no? Wala ka mo anong sang imo nga baby. Inanghilan, gid ka mo nga duha. Bawa ka nami ilang gid, no? Nga, why ka maano, wala man maano ang imo nga baby, pero parte man ang kulba mo. Sas Ginoo ko. Kun sa iban ayhan matabuak ang musing na no, hindi ta lang ma-imagine. So dapat kurason magpakaisog. Kag nami gid tuya nga ti wala maano ang baby, wala ka man na ano, okay man ang heartbeat sa nga baby, kag napagwa mo man siya nga normal. So siling mo manog anniversary ka mo, manog 27. Aha. Sige, now, isa na ka-electrical engineer ang atong bata sa sulod sang imo nga tiyan sa natabo ang amo to nga aksidente. Anyway, thank you so much gid sa imo Ningni. Sigurado gid nagapamati ang imo nga mga classmates sa nagayuhom-yuhom sang imo nga pag-mention sa ila. 29 minutes after 2 o'clock, magapanambalik ang KLP pagkatapos sang mga pahanumdom. Kaupo din niyo. Ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Minutes after 2 o'clock, may exactly 10 minutes pa si Tomas para makahingagaw, kag maka-interview kita sa iya, kag makuha niya ang iya nga 1,000 pesos nga cash. So while waiting, proceed kita sa sulat ni Student Mom of Lambunaw. Ang ini nga sulat May 24 pa niya. Ngagin pungkuan kagin sulat. Dear Tita Regine, hello everybody! Kumusta na kamusubong nga adlaw? Sabado. Nagsibo man nga today is also Saturday ba? Sabado, wala klase mga kaanakan. So medyo nag-slow down ka mo sang gamay. Medyo nakapaburaw, sining aga, nakapatawhay, prepare sang pamahaw, kay tulog pa ang mga kids. Kanami lang sa kabuhi, kung wala ka nagadali-dali. Makapanghimos ka, panghusay isang buhok o makatake a bath bago suguran ang walang katapusang obligasyon sa pamilya. Bago magtulog, kung kaisa ginaisip na naton o ginalista ang ulubrahon para sa dason nga adlaw. Inibangod, man anaton, kadamos ang tawo nga nagadepend sa aton. Kung kaisa, pag-ring sang aton alarm clock sa aga, kibot pa kita. Dayon ta tindog nga daw may emerhensya. Pukawon ta aton bana, pati kabataan, kag magdali-dali padapog, agud mag-init sang tubig. Tigaang dayon, prito eggs, sunny side up, luto hot dog. Pag natapos na, mamusi-musi sa sofa, nga daw nagalagas ang ginhawa.
Amuni ka busy ang aton kada aga. Mga nanay, take your time. Makahulat sanda. Mas maayo kung magbulig ang tanan, hatagi sila assignment, sang own task nanda to perform. Te, makaginhawa ka sang jutay. Taktika lang mga nanay ang kinahanglan para magtawhay ang tanan sa aton panimalay. Hindi kinahanglan nga i-weigh down kita to meet everybody's needs. Bisan si Supermom, nag-collapse from exhaustion. Gani, learn to love yourself also. Madamo bala ang nagadepend sa imo, so take care of yourself. Learn to pamper yourself once in a while. Take a beauty sleep before KLP. Take a nap. I am sure you will feel refreshed and revived. Well, anong balita to dyan? Graduation na burubuhay. Recognition time naman. Girl and I were being invited for this occasion sa Kalinog WVSU. May scholarship kaming gina-sponsor sa akong nga late husband. Amo man si Boben. So, duha ka certificates of appreciation ang nagahulat sa akon didto. Pero, I decided not to go. Tama kalawig ang program. Kag nahuya man ako maghalin, antes wala pa ini matapos. Gasarakit buli ko pungko. Kag tama kainit sa ila venue. Nabaatop, wala aircon, may electric fan man, pero hindi kasarang sa init. Basi maglain, pamatsyag ko. Susiling ko kay girl, hindi na lang kami mag-attend. People there will understand. I hope so. Tita, happy ako, kay very lucky ako to have thoughtful children. Tama sila kaalwan sa akon. Yesterday, damo dala food sa ako ni girl, si Linya, financed by Boben. God is so generous to us. I always thank God for His unending provisions. God's great kindness reminds me of one life great realities. He not only deserves our love and worship, He also deserves our thankful heart. Everything that's good in life comes from Him. Pasalamat man ako kay Lord, tita, kay gintoy-tuyan niya ako, agon mapadako ako sa maayo ang among kabataan. I think the love and fear of the Lord, which we instill in their hearts and minds, amuni ang nangin guide mananda sa ila kabuhi. Plus pa ang happy and peaceful family life nga na-experience nanda. So tanan ini nakabulig sa pagbuild sang maayo nga mga pamatasan kag outlook nila sa kabuhi. It really matters what our children sees in us. Kani mga nanay, kamo ang nagahubog sang batasan kag mindset sang inyo kids. So ipakita sa ila ang tama, ipa-feel sa ila ang powers ng inyo nga motherly love, itudlo sa ila ang importance sang happy family life. Kag sure na sure, they will be the ideal children all parents long for and pray for. Tita Regine, hasta diri na lang ang letter ko. Love and prayers for everyone out there listening to KLP. Good afternoon to all and God bless. Sincerely, Student Mom of Lambuno. Bao student mom ka very realistic gid no sang scenario nga ginplastar mo diri sa amon. Pag weekdays, Lunes, halin Lunes to Biyernes, di may klase. Hala. Nagasinimbali lang gid no ang mga kabataan, ang husband, nagadinali-dali, masig-masig himos, syempre ang nanay, amo gid na iya ang Nuestra Señora di patigayon sang tanan. Siya ang managluto, of course, or else, kung di siya mabugtaw aga, hindi magbungkaras aga pa, ay wala sang pamahamon ang mga kabataan. Subong man ang husband, di makado sa eskwelahan, makado sa trabaho, nga wala unod ang tiyan, no way, hindi pwede. So, amugid ni, no, ang imo nga naagyan for how many years siguro,
nga up until now, ma-recall mo pa, kay hindi magid makalipatan, and so that's why I can share mo diri sa amon. This is really very true, no? Ang ini nga senaryo. Kay kanami man nga nag-share ikaw nga dapat tagaan sa mga responsibilidad man ang mga kids sa ilang nga pagbugtaw. No matter may eskwela pa, pero part of discipline also, no? And training para sa ila. Bisan na manghugas ng pinggan before magkato sa eskwelahan, pwede na gid na. Or maybe isa sa mga bata in rotation, no? Ang mga kabataan tagaan sa responsibility. O Lunes ikaw matig-ang, Martes si amo naman ni hasta sa Biyernes. So at least may ara sila, no, nga responsibility nga dapat ilagid ni himuon, and that could create habits sa ulihi kung dalagko na sila, they're all grown ups, do ka automatic na, no, nga mangin part na ina sang ila nga routine nga kinaanad na sila. Hindi na sila magreklamo kung ano ang mga naandan nila nga himuon, do mangin automatic na lang, no, that when they wake up, manghugas pinggan, or kung may nabilin, no, hulugasan or magtigang or mag-init sang tubig. Kag kung ano pa nga pwede nila nga mahimo, magplastar sang lamesa, di ba? Or ang iban among mahimo sang lamesa, or ang iban amo ang manghimo sa mga balalunon. Many things that our children can do nga dako gid ang mabulig para sa isa ka nanay, especially, no, if she's alone, wala sang alalay, tapos kadamo sa mga kabataan. That's a big help gid para sa afton nga mga mothers. But since today is a Saturday, kag na-timingan man, no? May 24, Saturday, sa gisulat ini ni student mom, ti iswak gid. Makapaburaw-buraw tulog, makapatumadamad for a while, and makafocus man sa kaugalingon. Ang imo naman nga self, ang imo nga panumdumon. Bisan once a week lang ina, no? You have much time para sa imo kaugalingon so that you would be energized, yes, correct, ma-revive ka gid. So that ang imo nga energy would be up for the next week. Nga the same routine ang imo nga himuon. Kanami lang gid, no? And yes, when you're teaching good values sa mga kabataan, you teach them to be loving, to be thoughtful, to be kind, to be helpful when they grow up, no? Hindi gid sila magpalayo sa sila nga mga values nga imo nga gintudlo para sa ila. And now, you reap what you sow sa imo nga mga kids. Thank you so much, Gid, student mom of Lambuna, for this nice story again. Oras natin exactly 40 minutes after 2 o'clock, and sad to say, we would like to announce forfeited na ang 1,000 nga prize ni Tomas for not showing up, no, up until this time sa pag-interview supposedly naton sa iya sa sininga hapon. Sige lang, Tomas, next time, maybe you still have more beautiful stories that you can still share again. And who knows, basta kung magdaog ikaw liwat, and you can already find the time nga makakadto diri sa station sa Bombo Radio. So anyway, so that's it. Sa aton nga pagpanumbalik, another letter ang aton nga igidulong para sa inyo. This is KLP. Kaupo ninyo, si Tita Regine. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang mga simpleng
Pagi agud makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas. Diri sa sulat ni Lola Amparing, month of February naman ini no? Ini nga tuig niya, ini nga ginsulat. So maayong hapon gid sa inyo tanan, kag sa imo Tita Regine, kag sa mga palangga mo, kabay nga ang tanan-tanan, may maayo nga lakat kag malipayon sa aton nga pagpangabuhi. Mahal kong Tita Regine. Para nga makalikaw sa hindi maayong unod o kaisipan ko sa subong, i-share ko sa imo ang akon nga naagyan subong nga do hindi gid makakas sa akon nga isip. Ang diya ko tita i-share sa imo ang kapatawaran sa tanan nga mga tawo nga naakig o nagbunga sang pagsunggod o kaakig sa akon natuhoy sa mga nagliligad ko mga sulat nga nabasa mo sa itong mga nagliligad nga mainadlaw. Gani, no? Ti hambal ko no sa mga hutik-hutik nga ako kuno nagapahilabot o nagapakialam sa kabuhi nila. Tita, kung pwede lang, no? Hugot sa tagipusoon ako nga nagapangayo sang kapatawaran o excuses sa tanan nga nagtampo o nagalit sa akin natuhoy sa akong kasaysayan sadto. Tita, to err is human and to forgive is divine. Tayo ay tao lamang at di perpekto sa ating pamumuhay. Kung sa akon lang, tula man ako ganyan sulad sadto nga hindi maayo sa tanan. Ang tanan nga makasaysayan, ngayon sulat ko, true to life experiences ko. Hindi man pato-pato o pagbibintang sa kapwa, kundi ang akon kaugalingon nga naagyan. Sa itong unang panahon, nga may kamatuuran, masadyaman, o kung masubo, para nga manamian man ang akon nga tagipusoon, o ang akon nga feeling. Di ako may edad na gid, kag ay kita kabalo, no? Kung ano nga adlaw, o kung bulan, o tuig, nga kuhaon na kita sa aton mahal nga Diyos. Nabatian ko nga daw damo kuno ang naakig sa akon kag ang hambal pa nga ti ginahilabtan ko kuno ang pangabuhi nila. Ti kung sa akon lang ang tuod-tuod nga mga nagliligad ang ginasaysay ko kag hindi ang kabuhi sa iban nga mga tao. Gani, Tita Regine, taos pusong humihingi ako ng kapatawaran sa inyong lahat na nagalit sa akin. Ang mahal na Diyos, nagapatawad gani, so kita pa, nga tao lamang. Kung sa akon lang, siguro kung hindi tuod-tuod o pato-pato lang ang akong sulat o kasaysayan, siguro hindi man niya pagbasahon ni Tita Regine sa kahanginan. Gani taos pusong humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng mga tao sa bayan na may galit sa akin. Ang akong kasaysayan sa subong, natuhoy sa kapatawaran sa inyo tanan. Kung naakig ka mo sa mga previous nga makasaysayan ko, ti ang aton mahal nga Diyos, no, nagapatawad gani. Ako, madali, na lang mag 100 years old. Kag, hindi ko, no? Kung pwede lang, hindi ko luyag, nga tanan nga mga kamag-anak ko, o kahit hindi man kamag-anak, ay maghari sa ating damdamin. Or sana, no, ang luyag ko, nati maghari
ang kapatawaran sa aton tanan. Ako na lang ang isahanon nga nabilin sa both sides sang tatay kag nanay kag mga bayaw nga nabilin sa kalibutan nga ini. So mahal na mahal ako ng ating mahal na Diyos. Gani, buhi pa ako. So ginahambal ko sa tanan nga way ako nahisa or nagachismis kung ano-ano nga makakaon lang 3 beses sa isang araw, may tulog o wala, basta bibigyan lang ako ng mahal na puong may kapal ng strength, energy, kag palawigon lang ang kabuhi ko sa kalibutan nga ini. Ang Diyos lang ang bahala kung kusang loob ang kapatawaran na ibibigay sa ating lahat. Kung sa bagay, ako na lang ang pinakamatanda sa buong pamilya. Sa akin at sa mga pinsan ng bana ko, mahal na mahal ako ng Diyos natin. Kaya, iniwan ako na buhay sa mundong ito. So kahit nga 4 times ako nga nagabuhay or nag-agaw buhay sadto. Madamo nga salamat sa inyo tanan, kagaluyan kamo sa aton nga mahal nga Ginoo, nga kuntani hatagan kamo sa malawig man nga kabuhi sa kalibutan nga ini. Kung pwede lang, kapatawaran ang ginapangayo ko. So, Tita Regine, ang ako nga pangamuyo sa aton nga mahal nga Diyos, nga binabalak man na sa bagong taon, magiging masaya at masagana pa ang aking madadaanan sa ngayon. Pero, Tita, hindi gali, kaangay, kag daw baliktad ang nangyari. Kay for the year 2025, bangod lang sa binasa mo sa mga nakalipas nga mga araw, ang aking mga kasaysayan nakaraan na o na-eksperyensyahan na, ang resulta gali madamo ang naakig, nagsungod sa akon, damo mga masamang bulong-bulungan, hindi ko pinapansin kahit ano-ano ang sasabihin sa akin sa ngayon. So matanda na ako, pero hindi pa sila naniniwala ng aking kasaysayan ay galing sa aking damdamin at true to life experiences. Pila ka sang April 11, nag-96 years old na ako, kag kinahanglan ko pa nga magbinutig, kag makakialam pa ako sa kabuhi sang iban nga mga tawo. Why man ako nagahatag or nag-advise sa ila, kag bakit ako makikialam? So, dapat, wala. Anyway, alam ng puong may kapal na sumulat ako ng aking kasaysayan noon, galing lahat ng sinalaysay ko, may katotohanan, kag hindi pato-pato o pagbibintang. Gani, ginasulit ko gid, ang pagpangayo sang taos-pusong kapatawaran sa inyo tanan nga nagtampo o nagalit sa akin. Mahal na mahal kita. Mahal tayong lahat ng ating puong may kapal. So ako nag-iisahanon na lang, matandang-matanda na natira sa lahat na pamilya namin. Liwat, ang ako nga taos-pusong kapatawaran sa inyo tanan. Hindi kita perpekto, kundi ang Diyos lang ang hari sa lahat ng mga hari. So, ihambal ko sa tanan nga mga nagpamati subong nga halin sa dong bata pa ako, nag-eskwela, tapos nag-teach for 38 years. Wala ako nagabinutig. Kag wala ako may nadumduman nga mga kaaway. So, palangga ako kamutanan, especially, atong mga nagtampo, ang mga nagalit. So, kaawaan tayo ng ating mahal na Diyos. Kag palawigon ang atong nga kabuhi diri sa kalibutan. So, mudamo gid nga salamat sa imo, Tita Regine, again, for reading ang ining akon nga istorya. And, may-ari pa siya nga poem nga luyag i-share diri sa aton, ang tigulo handumanan. Kung akon madumduman, kalipay nga naagyan, daw halos malitik ang akong dughan. Dili ko gid mapunggan, luha nagailig lamang. Mga luha nagatubod, parang tuburan lang. Bisan anhon ko lang kakuha sa akon kaisipan, ang masubo nga akon nadangatan, permi man gihapon, nagapukaw sa akon katulugon. Gani ang tanan-tanan, masubo nga inagihan,
permi nagapapitik sa akon nga dughan. Sa malawig nga pagpuyo sa akon puluyan, hinali lamang nadula ang kalipay, malinong nga sang unang panahon, nadala sa mabaskog nga hangin sa kung saan-saan lang. Amo ini tanan-tanan ang akon kapalaran, pagbuot sang aton mahal na Panginoon. Gani aton batunon ang hatag sang Ginoo naton, ang awa at grasya ihatag man sa aton. Malayo sa akon ang di maayo nga kaisipan, wala sa akon isip o utak ang pagpamasol, ang akon lubos o kagustuhan nga makabulig. Gani ang ginapangamuyo ko lang sa Dios nga pamatian ang matuod-tuod nga pitik sang akon dughan. Bisan ugaling, bisan anhon ko lang kaila ang unang nadaanan, halos dili man madula sa gilayon ang akong ginapangayo sa mahal nga Dios. Hatagan na ako isip sang maayo nga pagtamod sa tanan-tanan. Gani ako nagatigulang na, kita tanan nagatigulang na. So maghirupay kita kag magbinuligay. Ibutang permi sa aton kaisipan ang tanan-tanan nga maayong pamatasan. Balansang Dios naton kagabay pa nga hatagan kita sang maayong lawas kag malawig nga kabuhi sa kalibutan nga ini. Kalimtanan naton ang hindi maayo nga pamatasan kag magpalanggaanay kita tanan-tanan. So may God bless us all. Lola Amparing. Well, Lola Amparing, you said it well, and with this apology nga imo nga ginhimo, kuso kabay atong mga medyo siguro nag-react sa imo nga mga ginpang share sang una nga nag-express ikaw sang imo nga mga hibubunot, tinaintindihan na nila no kung ano gid ang sasulod sang imo nga tagipusoon. So wala na to correct ka no, magpinatawaray na kita, and let's all be happy. Alright? So salamat gid sa imo Lola Amparing. It is now 55 minutes after 2 o'clock. Magapanumbalik kita sa pag-announce na sa aton nga winner diri sa sininga semana para sa KLP. Sa gihapon, this is Tita Regine. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cell. Wala di Iloilo, Bill Board of Activities for June 29 to July 5, 2025. Ang Hulyo 4 amo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give the priest the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sa First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Hulyo 4, 2025. Mag-uumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Valhalla Band ang liwat nga magabalik para sa 2 ka oras kag 30 minutos nga great musical show sa sining Hulyo 5, Sabado, sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 6, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon.
Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaang 10 minutos makaligad ang takna ng alas 2 sa hapon. And just before we announce and say thank you sa aton nga mga letter senders para sa siningang semana, gina-congratulate lang ining mga napilian nga mga homeroom PTA officers sa grade 2 sang Our Lady of Peace Learning Center o kon Oltlec. So ang president si Mrs. Lee Janie Caspe, Vice President si Mrs. Juvie Bonyol, ang Secretary si Mrs. Crizel Correa or Crisley Correa, Assistant Secretary Mrs. Rain Iras, Treasurer Mrs. Ashley Dedase, ang Assistant Treasurer si Mrs. Nida Sangkada, ang Auditor si Mrs. Ninita Gastel, Assistant si Julie Cata, kag ang Business Manager si Noel Banico. Ang PIO or may assistant, wait lang, basi si duwa kabilog ang assistant, Julie Cata and Noel Banico. Sa PIO, si Mrs. Antipas S. Sigiban, kag ang PCO, Mrs. Ana Graciano, kag ang class advisor, si Ma'am Lizelle Sombilia. So sa inyo tanan, congratulations, Gid. And ginapasalamatan ko ang tanan naton ng mga letter senders para sa siningang semana. Isa sa inyo ang next winner naton to win 1,000 pesos in cash. And we hope, pagka next Saturday, mag-appear gidiri to be interviewed ang aton nga winner para sa siningang semana. Congratulations sa imo. Ikaw ang aton nga tagdaog. Best story for the week. Bell sang San Enrique. Saliman, ang ating winner for this week, si Bell sang San Enrique. With that, mga kabombo, nagpasalamat kita ko sa inyo tanan-tanan for sharing with us the stories of your life and for sharing with us mga manamigid, nga mga inspirasyon, mga manami, no, nga palahinandigan sa kabuhi through your beautiful stories. So, salamat, Gid. Again, congratulations, Bell sang San Enrique. Magasunod na mga kabombo, ang mga dramas naman, ng mga matahong, Gid, every afternoon, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kagang Dear Diary. Balikay kita on Monday. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.